ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay nagnanais na magkaroon ng magandang katawan. Ito kasi karaniwan ang ginagamit nating pang-akit kapag gusto nating maghanap ng taong makakapareha ng ating puso. Pero sa sitwasyon ng letter sender nating si Johanna, kahit malaki ang katawan niya ay hindi ito naging hadlang para maging masaya ang kanyang buhay. Ngunit kaakibat ng pagkakaroon niya ng mabigat na timbang, ay pahirapan naman sa kanya ang makahanap ng taong iibigin. Ano kaya mga bagay na gagawin ni Johanna para makamit ang inaasam niyang pag-ibig? Ito ang sabay-sabay nating pakinggan dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, walang perpektong katawan. Ang meron lamang tayo ay magandang katawan na merong iba't ibang hugis at anyo. Sabi nga sa 1 Peter 3 verse 3, your beauty should not come from outward adornment. At yun ang isang bagay na pinanghahawakan ko simula noon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Johanna. 33 years old at nagtatrabaho bilang government employee sa lalawigan ng Quezon. Kapag nakikita ako ng mga tao noon ay isang katangian ng unang mapapansin nila mula sa akin. Walang iba kundi ang pagkakaroon ko ng malaking katawan. Mataba po ako noon at isa itong katotohanan na hindi ko pwedeng itago. Bata pa lamang kasi ako ay malakas na po talaga akong kumain. Tinuruan kasi ako ng mga magulang ko na huwag mag-aksaya ng pagkain. Nasanay na ako na lahat ng nasa plato ko, maliban sa butot tinik, ay kailangan kong ubusin. Ni isang butil ng kanin ay wala kayong makikita sa plato ko magmula noon hanggang ngayon. Ako ang pinakamalaki sa aming apat na magkakapatid. Kahit na ako ang bunso ay ako tuloy ang napagkakamalang panganay ng mga hindi nakakakilala sa amin. Dahil bata pa lamang ay mataba na ako, nasanay na ako sa pangbubuli sa akin ng mga tao. Lagi akong tinutokso dahil sa timbang ko. Laging ako ang ginagawang katatawanan dahil sa laki ng katawan ko. Nung una ay nasasaktan ako sa mga biroang tulad noon. Nakakainsulto kasi siyang pakinggan, Papa Dudut. Pero nung nagdalaga na at nagmature na ang pag-iisip ko sa halip na ikahiya ang timbang ko, ay mas naging proud pa ako rito, Papa Dudut. Hoy! Ayan ang pamangkin ko! Johanna! Hello po, Uncle Emilio. Bakit ngayon ka lang? Kanina pa kita hinahanap ah. May dinalaw pa po kong kaibigan eh. Alam mo namang reunion ng pamilya natin ngayon. Tapos ibang tao pa inuna mo. Ngayon na nga lang tayo makakapag-banding tapos late kapag dumating. Pasensya na po, mas nauna yung plano namin ng kaibigan ko eh. Pero hayaan nyo na po, ang mahalaga, nandito naman na ako, di ba? Oo nga naman. Ang mahalaga kumpleto na tayo. Kumusta na po kayo? Parang napaaga yata ang inuman nyo ah. Lasing na naman kayo? Hindi pa ako lasing. Talagang inuman agad ang inunan nyo ah. Alam mo naman na hindi mawawala ang inuman sa mga ganitong salo-salo. Mas maaga, mas masaya. Kung sa bagay, lagi namang may inuman kapag ikaw ang kasama namin eh. Ay, oo nga po pala. Totoo ba yung nabalitaan ko na mangungupahan na raw kayo malapit dito? Oo, may nahanap akong bagong trabaho dito lang din.
Kailangan kong mangupahan kasi mahirap din naman kung magpabalik-balik ako sa amin. Imbis na gumastos sa pamasahe, punin ko na lang. Dapat dito na lang po kayo sa bahay. Sayang din yung renta ninyo. Yun nga rin ang sabi ng tatay mo sa akin. Pero syempre, ayoko rin namang makipagsiksikan dito sa bahay nyo. Malaki naman tong bahay ah. Hindi po problema kahit dito na muna kayo magstay. Sa laki ng katawan mong yan, kakasya pa ba ako dito sa bahay nyo? Si Uncle naman, kararating ko lang pinabalahura na agad ako. Hindi, totoo nga. Mas lumaki katawan mo ngayon kumpara nung huli tayo nagkita. Siyempre po, last year pa nung huling kita natin. Marami nang nagbago sa katawan ko. Ano? Mas nadagdagan yung taba mo? Mas masarap kumain eh. Ano magagawa ko? Dito laro mo yung pinsan mo. Ang sexy-sexy. Sino po? Si Roxanne? Oo, yung panganay ko. Di ba magkasing edad lang kayo? Opo, mas matanda lang siya ng 7 buwan kesa sa akin. Yung pinsan mong yun, sobrang banidosa. Kaya tuloy ang daming nagkakandara pa sa kanya. Kumusta na pala siya? Nandito ba siya ngayon? Wala, nandun siya sa nobyo niya sa Bulacan. Doon na siya nakatira kayo eh. Ah, ganun ba? May boyfriend na pala siya? Oo, meron na. Matagal na. Ikaw ba? May boyfriend ka na rin ba? Wala pa po eh. Ang choosy ng mga lalaki ngayon, dahil pa mga babae. Ang hanap kasi ng mga lalaki, yung sexy. Wala magkakagusto sa'yo kung ganyang mas mataba ka pa sa baboy. Uncle, puso ang ginagamit sa pagmamahal, hindi mata. Hindi kailangang sexy ang babae para mahalin. Ay sus, sino bang niloko mo? Lahat ng tao gusto sa sexy. Siguro may magkakagusto pa rin naman sa'yo kapag wala na silang pagpipilian. Hello? Grabe makatawa ha. Tawang-tawa, Uncle. Biro lang naman. Huwag kang masasaktan sa mga pinagsasabi ko ha. May katotohanan din naman yung mga sinasabi ko eh. Opo, sanay na po ako sa mga ganyang banat. Basta ako, proud ako sa katawan ko ngayon. Ang mahalaga, araw-araw akong busog. Kung sa bagay, katawan mo naman yan. Wala na akong magagawa kung gusto mo talaga maging mataba. Ayan, ganyan dapat. My body, my choice. Kayo nga paubos ng buhok nyo pero hindi ko naman pinapansin. Natural lang yan. Tumatanda na tayo eh. O kaya dapat hinay-hinay na rin kayo dyan sa pag-inom nyo. Nasaan na pala si na mama? Nasa loob, kumakain. O sige po, maiwan ko na kayo. Papasok na rin ako sa loob. O siya, sige. Kumain ka na rin dun at baka malipasan ka pa ng gutom. Mabawasan pa yung mga bilbil mo. Kayo rin po, enjoy sa pag-inom. Pakamusta na lang din sa atay nyo ha? Hindi na uubra sa akin kahit ano pa ang itawag nila sa katawan ko. Sa katunayan ay na-enjoy ko pa nga ang pagiging mataba ko dahil marami ang napapalingon sa akin sa tuwing nakikita ako ng tao. Pakiramdam ko ay para kong artista na pinagtitinginan ng mga tao. Sa halip na mahiya ay niyakap ko ang tingin na yon na siyang nag-boost palalo ng confidence ko. Katawan ko ang naging patunay kung gaano ako ka-successful sa buhay noon. Ibig lang sabihin ng pagiging mataba ko ay hindi ako napapabayaan mula pagkabata. Nakakakain ako ng mga bagay na gusto kong kainin. Anytime ay pwede kong lutuin ang mga pagkain na maisip kong kainin. Sa katunayan, punong-puno nga ang ref namin ng iba't ibang ingredients. Pwede kong magluto ng pasta anumang oras. Pwede akong mag-bake ng cake kung gugustuhin ko. Ako ang gumagawa ng sarili kong kape. Kapag nag-crave ako ng leche flan ay pwede akong gumawa ng sarili ko kahit sa kalagitnaan pa ito ng gabi. Pero sa kabila ng pagtanggap ko sa sarili kong katawan, ay hindi pa rin talaga maiiwasan ang diskriminasyon sa mga katulad kong matataba. Aaminin ko, Papa Dudut, na maraming struggle ang pinagdadaanan ng mga taong malalaki ang katawan na katulad ko. Una na rito ay ang transportasyon. Hirap na hirap akong mag-book ng motorcycle taxi dahil minsan kinakancel nila ang booking ko kapag nakikita nilang malaki ang katawan ko. Takot din sila na baka masyado akong mabigat para sa motor nila. Minsan ay hirap silang mag-drive dahil may kabigatan ako. Mahirap din makipagsiksikan sa mga public transportation dahil nga sa sobrang lapad ko. At yon ang lagi kong nakukwento sa kaibigan kong si Remy. Oh my God!
gosh, magko-concert sila rito. Ha? Ano yun? Wala. Yung favorite K-pop group ko. May concert pala dito sa Pinas next month. Shucks! Max out na yata yung credit card ko. Paano ako makakabili ng ticket niyan? Ang laki ng problema ah. First time lang kasi nilang mag-concert dito. Kailangan kong makakuha ng ticket para makita ko sila in person. Crush na crush ko kaya yung leader nila. Ayan, diyan ka magaling eh. Sa mga Koreanong singputi ng singkamas. Hayaan mo na ako. Dito nga lang ako sumasaya eh. Mabalik tayo sa kinukwento mo kanina. So ano nga nangyari dun sa reunion nyo? Ayun nga. Ang highlight na naman ng buong ganap, yung katabaan ko syempre. Bidang-bida na naman ang ate mo. Kesyo mas tumaba raw ako ngayon kaysa nung huling kita nila sa akin. Kaya raw ako nananatiling single kasi natatakot daw yung mga lalaki sa sobrang laki ng katawan ko. Grabe naman yung mga kamag-anak mong yan. Ganun talaga kapag matatanda. Medyo naiwan yung kaisipan nila sa panahon nila. Di nila alam yung mga matataba ngayon, mas pogi pa ang jowa nila kaysa sa mga sexy dyan. Ang tanong, meron ka ba nun? Wala pa akong jowa, pero hindi naman ako nagmamadali. Darating din yan. Aminin mo, apektado ka no sa mga pinagsasasabi nila. At bakit naman ako magpapaapekto? Kasi may point naman sila. Isa ka rin eh. Medyo may pagka-boomer din yung pag-iisip mo eh. Hindi, ang ibig kong sabihin, totoo naman na wala ka pang jowa hanggang ngayon. Hindi ko naman kailangan ng jowa ngayon. Masaya ako kahit wala akong boyfriend. Or wala lang talagang choice kasi wala naman nagpaparamdam sa'yo. Grabe ka ha? Kaibigan ba talaga kita? Oo naman. At gusto ko na maging masaya ka rin. Masaya ako. FYI. Hindi magiging lalaki ang source of happiness ko at never mangyayari yon. Nasasabi mo lang yan kasi wala ka pa nagugustuhan. Pero alam mo, maganda rin naman na patunayan mo sa mga bashers mo na kahit mataba ka, kayang-kaya mong makahanap ng lalaking magmamahal sa'yo. Ay, hindi ko kailangan ng validation ng ibang tao. Magkakajowa ako kung kailan nakatakda akong magkajowa. Hindi ko ipipilit ang wala pa. Okay, sabi mo eh. Hindi ko kinakahiya ang pagiging mataba ko. Alam mo, yung pagiging sexy ng isang tao, hindi naman nakabase sa pangangatawan natin eh. Nakabase yan sa kung gaano ka-confident ang isang tao. At ako, confident ako sa mga taba ko. Di good for you. Yun naman din ang maganda sa'yo eh. Keber kung pagtawanan ka ng iba, ang mahalaga masaya ka. Tama. Pero ang nakakainis lang, bakit kailangan pagtawanan ng taong matataba? Bakit yung mga payat hindi naman ginaganon? Double standards eh. Kapag kaming matataba, kailangan bayaran yung ekstrang upuan kasi masyado kaming malaki. Pero yung mga payat ba, kalahati lang ba yung bayad kasi maliit lang yung space na nagagamit nila sa pagkukommute? Hindi naman, di ba? Aba malay ko dyan. Bakit akong tinatanong mo dyan hindi naman ako nagpauso niyan? Ayun nga ang punto ko. Ang lala ng discrimination sa mga matataba, pare-pareho lang din naman tayong tao. O akala ko ba hindi ka apektado? Hindi nga ako apektado. Naaawa lang ako sa ibang katulad ko na nabubuli dahil sa pagiging mataba nila. Hindi talaga natin maiiwasan yan kasi maraming tao ang walang modo at puro kasamaan ang pinapairal. Ay, sana mawala na yung ganong klaseng diskriminasyon sa mga susunod na henerasyon. Umaasa ako sa mga kabataan na pagdating ng panahon, hindi na issue sa kanila yung matabaman o payat ang isang tao. Sana nga. Papadudot, hindi na ako apektado sa bawat katatawanang ginagawa nila sa timbang ko. Wala na akong pakialam kahit na anuman ang sabihin nila tungkol sa akin dahil hindi naman sila ang nagpapakain sa akin. Masaya na ako sa mga bagay na meron ako noon. May struggle man ng konti pero nalalampasan ko naman ito araw-araw. Ang mahalaga ay buwan-buwan akong sumasahod at nasosuportahan ko ang pamilya ko dahil isa akong matinong tao. Nababayaran ko ang bills ko on time at nagagawa ko pang mag-ipon ng pera. Wala akong bisyo. Kapag nagkayayaan ay nakikipag-inuman ako minsan pero hindi ko ginagawang personality ang pag-inom. Hindi rin ako mahilig sa sugal. Hindi ako mahilig sa online shopping. Ang kinakaadikan ko lang noon ay ang pagbili ng merch ng paborito kong K-pop group at nagpupunta ako sa mga concerts nila. Kung tutuusin ay napakasimple lang ng buhay ko.
Buong hapon akong nagtatrabaho sa malamig na opisina at pagka-uwi ay nagagawa ko pa rin ang mga bagay na kinakasaya ko. After work kasi ay nagkakaroon pa ako ng time para gawin ang mga hobbies ko katulad na lamang ng panonood, pagbabasa at pagluluto. Minsan kapag weekends ay lumalabas din ako kasama ang mga kaibigan ko. Itinitreat ko rin sa labas ang pamilya ko. Masaya na ako noon dahil tinatamasa ko ang buhay na ninanais ko. Wala kang mahahanap na stress sa buhay ko dahil payapa na ito. Hanggang sa isang araw ay biglang nagbago ang pananaw kong yon dahil sa isang tao. Hindi ko po kasi inaasahan at bigla na lamang titibok ang puso ko sa isang lalaking bigla na lamang dumating sa aking buhay. Nagsimula ang pagbabago sa buhay ko noong makilala ko si Dennis. Una kaming nagkita sa isang gathering noong nagkaroon ng despedida party ang isa sa mga katrabaho ko dahil magmamigrate na sila noon sa Canada. Inimbitahan niya ang iba't ibang circle of friends niya at doon ko mismo unang nasulyapan si Dennis. Ang first impression ko sa kanya noong una na makita ko siya ay sobrang cute niya, Papa Dudut. Malinis siyang tingnan at kahit nasa malayo ay parang napakabango niya. Boy next door ang datingan niya. Maganda ang tindig at kalkulado ang bawat galaw nito. Sa buong party tahimik lamang siya. Man of few words, ika nga. Kung hindi mo siya lalapitan para kausapin ay hindi ka rin niya kakausapin. Medyo mahihain man siya sa simula pero kapag nakilala ka na niya ay unti-unti rin siyang mag-o-open sa'yo. Dahil likas na sa ugali ko ang maging life of the party ay hindi nakaligtas sa akin si Dennis. Kinausap at in-entertain ko siya buong gabi at nakita ko magaan din naman pala siyang kasama. Hindi ko siya hinayaang ma-out of place. Lagi ko siyang isinasama sa usapan, sa katuwaan at sa tingin ko ay nagustuhan naman niya ang naging gesture kong yon. Pagkatapos ng party ay nagkayaan pa kaming lumabas kasamang ilang kaibigan para ituloy ang pagsasaya. Nagpunta kami sa isang bar para mag-chill at doon ay mas nakilala pa namin ni Dennis ang isa't isa. Hindi nga. Naging model ka rin? Matagal na yun. 16 o 17 years old lang yata ako nun. Saan naman? Anong klaseng modeling yung ginawa mo? Ano? Rumampa ka ba? Print? TV commercial? Commercial model. Isang beses lang yun tapos hindi na nasundan. Ah, so nakita ka sa TV? Oo, nakita. Pero saglit lang, mga 10 seconds lang siguro. Uy, anong commercial naman yun? Soft drink commercial siya, pero baka hindi mo na naaalala yung pangalan. Hindi pumutok yung brand hindi sumikat. Tumigil na rin yata sila sa production kasi di ko na nakikita yung soft drink brand na yun sa mga store. O tapos, paano ka naman napunta sa advertising? Pakiramdam ko doon na talaga ako papunta eh. Communications kasi tinapos ko tapos may ad agency na nakakita doon sa ginawa kong commercial. Nag-offer sila sa akin ng trabaho. Tumagal ako sa kanila ng 4 years bago ko naisipang mag-freelance. Hanggang ngayon, freelance ka pa rin? Hindi na. May sarili na kaming agency ngayon kasama yung mga kaibigan ko. Naisip namin bumuo ng sarili naming company kasi why not, di ba? Oo, okay. Ang galing naman, may sarili ka na palang kumpanya. Maliit na company lang naman yun pero kahit papano may suki na kaming clients. Ikaw naman, bakit mo napili magtrabaho sa gobyerno? Parang biglaan din siya actually. After graduation, naisip kong mag-take ng civil service exam. Tapos since may backer naman ako, yung tita ko kasi nagtatrabaho sa City Hall. Naipasok niya ako. So since then, sa government ka na talaga? Oo, gano'n na nga. Hanggang ngayon sa City Hall pa rin ako nagtatrabaho. Balita ko, masusungit government employees. Totoo ba yun? Uy, hindi naman lahat. May mga stricto talaga. Pero karaniwan, yung mga thunders na yun. Ako, personally, mabait ako sa mga tao. After all, silang nagpapasahod sa amin. Ano nang plano mo ngayon? I mean, nakikita mo ba yung sarili mo na tumanda na lang as a government employee or may ibang goal ka pa na gustong gawin? Sa ngayon, wala na.
Okay na ako sa trabaho ko ngayon. Stable na yung buhay ko eh. Kaya ba't pa ako maghahanap ng iba kung okay naman na ako sa trabaho ko? Sabagay, may point ka naman. Eh ikaw ba? May iba ka pa bang gustong gawin? Parang gusto kong mag-aral ng law. Lo? Bakit naman lo? Parang alayo naman yata dun sa inaral mo at sa profession mo ngayon. Ewan ko nga, hindi ko maintindihan eh. Recently, bigla na lang ako nagkaroon ng interest sa batas. Kasalanan to ng mga crime series at courtroom drama na pinapanood ko ngayon eh. Uy, i-push mo yan. Why not, diba? Tsaka mukhang bata ka pa naman eh. May trabaho ka naman, kaya kayang-kaya mong i-pursue kung ano man ang gusto mong gawin. Wishful thinking lang naman yon. Feeling ko, hindi rin ako makakapag-commit doon. Masyadong madugo ang law eh. Oras at panahon ng kalaban. Pero bakit hindi mo itry? At least wala kang pagsisisihan kung sakali. Tingnan natin. Depende kung kaya ko na bang iasa sa mga kasama ko yung ad agency namin. Kapag naramdaman kong pwede na, baka ituloy ko yung plano kong maglo. Good luck. Matanong ko pala, ilang taong ka na? 27. O talaga? Magkaedad lang pala tayo. Talaga? 27 ka rin? Oo, Gemini ako, June 1. Ako naman Capricorn. Pasko ko pinanganak eh. Wow, magka-birthday pala kayo ni Jesus ha. Kaya siguro pinagpala ka. Ang saya siguro ng birthday mo, no? Kasabay mo mag-celebrate lahat ng tao. Kaya nga eh. Parang kailangan ko na yatang umuwi. Medyo gabi na. May lakad pa ako bukas. Teka, anong oras na ba? 11 na. Ano, maiwan ko na kayo ha. Mauna na ako umuwi. Ah, okay. Sige. Halika, magpaalam ka na muna sa mga kasama natin. Papadudod si Dennis yung tipo ng tao na hindi masyadong masalita pero kapag nakausap mo na siya ay mapagtatanto mong kakauntiman. Ang lumalabas sa bibig niya ay malaman ang bawat sinasabi niya. Halatang matalino siyang binata. Reserve siyang tao, marunong siyang makinig sa mga taong kinakausap niya at aware siya sa mga nangyayari sa paligid niya. Siya yung kapag nagsasalita ay pinag-iisipan niya talaga ang bawat salitang binibigkas niya. Yun ang isang katangian nito na hinangaan ko papadudot sa kanya ng sobra. Plus points pa na sobrang ganda ng kanyang mukha, sobrang kinis at ang liit ng pores niya kaya glossy ang dating ng mukha niya. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung ang isang simpleng tulad ko ay mabilis na nagkagusto sa kanya. Matapos ang pagkikita namin yon ay hindi ko na sinayang ang pagkakataong makipagkaibigan kay Dennis. Kinuha ko ang socials niya at tinuloy namin ang getting to know stage naming dalawa. Approachable namang tao si Dennis, papadudot. Kaya kahit sobrang kulit ko sa chat ay nag-reply pa rin siya. Hindi ko siya tinatantanan dahil sobrang attached na ako sa kanya. Kahit na maikling panahon pa lamang kaming nagkakakilala. Simula noon tuwing lumalabas kami ng mga kaibigan ko ay lagi ko siyang inaaya. Kapag hindi siya busy ay sumasama naman siya sa amin at ang nakakatuwa may pagkakataon din noon na siya rin ang nag-i-invite sa akin na lumabas kasama naman ang sarili niyang circle of friends, papadudot. Medyo marupok man ang datingan ko noon ay hindi ko na talaga napigilan ng puso kong ibigin si Dennis. At alam yon ng kaibigan kong si Remy. Remy, may tanong ako. Oh, ano yun? Anong masasabi mo tungkol kay Dennis? Dennis Trillo? Hindi, si Dennis! Sino nga? Sinong Dennis ba yun? Yung nakasama nating lumabas pagkatapos ng despedida ni Catherine? Ah, yung cute na matangkad. Oo, yun nga. Ano namang meron sa kanya? Curious lang ako kung anong impression mo sa kanya. Ano namang sasabihin ko tungkol sa kanya hindi naman kami close? Gusto ko lang malaman kung ano ba yung na-feel mo nung nagkita kayo. Bad vibes ba? May good aura ba siya? Ano? Wala naman. Ano siya? Pogi. Mukhang mayaman. Mahiyain nga lang. Hindi nga ata kami nagkausap nung nagkasama tayo eh. Parang medyo suplado siya. Hindi gaanong approachable kasi may sarili siyang bubble. Di naman siya suplado. Masaya nga siyang kausap eh. Pero tama ka, medyo may pagkamahiyain nga siya.
Bakit mo naman siya natanong? Ano bang meron? Type mo ba siya? Magkausap kami ngayon sa chat. Ay talaga? At ano naman pinag-uusapan niyo sa chat? Wala naman. Anything under the sun. Hangang-hanga nga ako sa talino ng lalaking yun eh. Ang dami niyang alam sa buhay. Type mo no? To be fair, cute naman talaga siya. Kaya hindi naman siguro maiiwasan na magkagusto ko sa kanya. Ay sis, kaya naman pala biglang-bigla nagtatanong. Tsaka kahit wag mo nang rasunan yung pagkagusto mo kay Dennis kasi totoo naman na pogi talaga yung tao. Pero ang tanong, wala bang jowa yan? Baka mamaya naglalandian kayo dyan tapos may girlfriend na pala siya. Hindi naman kami naglalandian, nag-uusap lang kami as friends. As friends daw. Doon din lang naman punta nun eh. Hindi, wala talaga. Alam mo, hindi magsasayang ang isang lalaki ng oras sa babaeng hindi naman niya gusto. May mga tinatawag namang platonic friendship eh. As in walang mali siya, friends lang talaga. So sinasabi mo, gusto mong hanggang platonic lang kayong dalawa ni Dennis? Syempre hindi. Yun naman pala eh. Ayoko lang namang mag-ilusyon. Baka mamaya kapag inisip ko yun, umasa tong puso ko. Tapos ano, ako rin ang masasaktan sa huli? Ay nako, sinasabi ko sa'yo, kapag kinakausap ka, may ibig sabihin na yun. Ang lalaki, madali lang maburyo yan kaya hindi magsasayang yan ng oras. At saka hindi naman kayo as in friends talaga eh. Kailan lang naman kayo nagkakilala? So sa tingin mo, meron din siyang something sa akin? Ayoko naman siyang pangunahan pero ang basihan lang naman ng mga sinasabi ko sa'yo ay yung experience ko. Parang bubuyog ang mga lalaki na lalapit sa bulaklak na gusto nila. Kung sa bagay, may punto nga yung sinasabi mo. Marami siyang ginagawa para sa akin na parang higit pa sa kaibigan na eh. Talaga? Tulad ng ano? Basta, hindi ko ma-explain eh. Napaka-sweet niya, napaka-caring, tapos kahit hindi siya pamilyar sa topic na pinag-uusapan namin, willing siyang makinig at matuto. Alam mo yun? Tuwing nag-uusap kami, ramdam ko yung interes niya eh, na makilala pa ako. Yan yung sinasabi ko! Interesado sa'yo yung tao! So ano nang gagawin ko ngayon? Aamin na ba ako? Wag! Wag mong gagawin yun! Dapat chill ka lang, wag mong ipahalata. Kapag ikaw ang umamin, baka mabigla siya. Matakot tapos bigla kang layuan. Mas maganda yung slow burn. Anong slow burn? Slow burn! Yun yung tinatawag na slowly but surely. Parang nagluluto ka ng karne na naka-medium heat. Matagal ang proseso pero at least alam mong naluluto siya ng maayos. Kapag minadali mo kasi, masusunog na yung labas tapos hilaw pa yung loob. Ganon din sa pakikipagrelasyon, wag dapat minamadali. So hahayaan ko na lang muna? Ganon nga. Hayaan mong dumating na lang yung araw na sure na talaga yung feelings nyo sa isa't isa. Tsaka doon na kayo magkakaaminan. Okay, sige. Tama ka. Low-key na lang muna ako ngayon. Tama yan! Gentleman na tao si Dennis. Sobrang affectionate na mga gestures niya sa akin. At kahit sino mang tao ay talagang bibigyan ng mali siya ang bawat ginagawa nito. Lalo na po sa akin na may pagka-assuming at marupok. May time nga noon na nagpadala pa siya ng bulaklak noong Valentine's Day. First time ko lang makatanggap ng ganong klase ng regalo sa Valentine's kasi never naman akong nagka-boyfriend. Tuwing lumalabas kami noon, lagi siyang nagtatanong sa akin kung nakauwi ba ako ng safe. May oras din noon na out of the blue ay bigla na lamang siyang nangumusta. Minsan kapag kinakailangan ko ng makakausap ay lagi siyang nagbibigay ng oras para sa akin. Siyang tagapayo ko sa mga desisyon na hindi ko magawa dahil napaka-insightful niyang tao. Siya na ang naging comfort ko kapag sobrang down na down ako sa buhay. Mas sa kanya na nga ako lumalapit noon kesa kay Remy Papadudut. Hindi ko alam kung dahil bias lang ako sa kanya. Pero kumpara kasi kay Remy ay mas naintindihan ako ni Dennis. Tandang-tanda ko pa. Bawat stories ko noon sa Facebook ay laging nag-heart react si Dennis. Kilig na kilig ako noon kaya inaaraw-araw ko ang paglagay ng story sa Facebook ko.
na ginawa ko ng diary. May mga kwentuhan din kami noon tungkol sa buhay-buhay na inaabot pa kami ng madaling araw. Dahil sa mga bagay na yon ay mas lalong nahulog ang loob ko kay Dennis. Ilang buwan na nagpatuloy ang magandang ugnayan namin ni Dennis. Sa pagtagal ng panahon ay mas lalo pa naming nakilala ang isa't isa sa puntong sobrang komportable na naming dalawa at kayang-kaya na naming mag-share ng sekreto sa bawat isa. May mga pagkakataon noon na nagpapasaring na ako kay Dennis tungkol sa mga nararamdaman ko sa kanya. Kaso hindi ko alam kung napipick up ba niya ito. At nagkukunwari lang siyang walang alam o manhid lang talaga siya at hindi niya pansin ang pagkakagusto ko sa kanya. Nasa punto na kami noon na binibiro ko na siya na gusto ko siyang jowain at minsan ay nakikiride naman si Dennis sa mga biro kong yon. Pero kapag napupunta na sa seryosohan ang usapan ay bigla siyang umuurong. Ganon pa man ay wala pa ring nagbago sa pakikitungo niya sa akin. Nandun pa rin ang concern niya sa akin na para bang may something talaga. Kaya naman ang ginawa ko ay sinunod ko na lamang ang advice sa akin ng mga kaibigan ko noon na umamin na kay Dennis para hindi na ako mapagod sa pagtatanong at pag-a-assume. Ako na mismo ang nag-first move sa kanya, Papa Dudut. Inaya ko si Dennis na lumabas isang araw nang dalawa lamang kami. Doon ay inamin ko na sa kanya kung ano ang nararamdaman ng puso ko. Uy, salamat pala na pinaunlakan mo tong invite ko sa'yo kahit biglaan ha. Oo naman. Sakto nga tong aya mo kasi matagal na rin akong hindi nakakalabas ng bahay. Talaga? Bakit naman? Busy kasi kami ngayon sa bago naming client. Opening na nila 2 months from now kaya nagpaplano na kami kung paano namin ipopromote yung business nila. Anong klaseng business ba yun? Bagong aesthetic clinic tapos nasabay pa yung isang event naman ng dati naming client. Kaya medyo ngarag. Oo, ang busy nyo pala. Mas maganda na yun kesa walang client, di ba? Oo nga naman. At least nagbo-boom yung company nyo. Di bali ng pagod basta may pumapasok na pera. Pero ang hirap siguro ng trabaho nyo, no? Kasi utak yung kailangan gamitin para makapag-promote eh. Kailangan talaga ng creativity sa trabaho namin pero ang pinakamahalaga sa lahat, yung data analysis. Kailangan mo mag-research para mahanap mo kung ano yung pulso ng demographic na gusto mong kunin. Grabe, napaka-technical naman. Ang hirap sumunod. Sorry, lumalabas na naman yung pagiging know-it-all ko. Hindi ka know-it-all. Okay lang yun. Yun nga ang nagustuhan ko sa'yo eh. Napaka-knowledgeable mo sa mga bagay-bagay. Hindi ko nga alam kung paano nagkakasya lahat ng impormasyong nalalaman mo dyan sa utak mo eh. Pero sabihin mo lang kung nabobore ka na sa usapan natin. Minsan kasi yung ugali kong to, kinaiinisan ng mga kaibigan ko eh. Bakit naman? May pagkakataon daw kasi na lumalabas yung bida-bida na personality ko. Uy, hindi ah. Alam mo, mas malakas talaga ang appeal ng mga lalaking matalino. Para sa akin, mas nakaka-turn on yung may laman ng utak kesa sa papogi lang. Salamat. Eh ikaw, saan ka naman na-attract pagdating sa mga babae? Ako? Gusto ko yung self-aware. Yung marunong makiramdam, marunong makisimpatya. Ayoko sa masyadong padalos-dalos. Ang gusto ko sa tao yung nag-iisip muna bago gumawa ng desisyon. Okay. So may nahanap ka na bang babaeng self-aware? Actually, marami naman akong kakilalang ganun. Hindi, I mean, di ba nga attracted ka sa mga ganong klaseng babae? May nakilala ka na ba na ganon na, ewan ko, gusto mong ligawan or what? Wala pa naman. Sa ngayon, hindi pa naman kasi ako naghahanap. Katulad nga ng sinabi ko, busy pa ako. Eh sa akin, hindi ka ba attracted? To be honest, nakakahawa yung pagiging masiyahin mo. Ang lakas ng confidence mo eh. Ikaw na siguro yung tanging babae na nakilala ko na hindi marunong makaramdam ng anxiety. Para sa akin na medyo introvert, ang laking bagay no na magkaroon ng kaibigang outgoing. Kaibigan? Oo, ikaw. Ikaw lang yung kaibigan ko na hindi nauubusan na mapag-uusapan. Hanggang kaibigan lang ba tayo?
Anong ibig mong sabihin? Hindi ba halata? May gusto ko sa'yo, Dennis. Ang totoo niyan, napapansin ko na talaga noon pa na iba yung pakikitungo mo sa akin. Ayoko lang pangunahan ka kasi baka mali lang ako ng akala. Sana nga, mali na lang ako ng inakala. Bakit naman? Kasi Johanna, hindi pareho yung nararamdaman natin. Wala akong pagtingin sa'yo. Nakikita kita bilang kaibigan lang. Isang mabuting kaibigan. Sorry talaga pero wala akong nararamdamang anumang romantic feelings para sa'yo eh. Ganun ba? I'm sorry. Ay, hindi. Hindi mo kailangan mag-sorry. Sinubukan ko lang naman eh. At least ngayon, wala akong pagsisisihan. 'Di ba? Change topic na nga tayo. Masakit ma-reject, Papa Dudut. Pero tinanggap ko yon na parang MVP sa harapan ni Dennis. Hindi ko ipinakita na nasaktan ako. Hindi ko pinaramdam sa kanya na kailangan niyang maawa sa akin dahil lang hindi niya ako gusto. Tinapos ko ang date namin ng mabigat ang dibdib. Nung nakauwi ako ay saka na lamang lumabas sa mga emosyong kinikimkim ko. Masyado ko nag-expect sa isang bagay na imposible palang mangyari. Bigla akong naawa sa sarili ko dahil para kong tanga. Na umasang magkakaroon din ng pagtingin sa akin si Dennis. Masyado kong niromanticize ang mga naging interaction naming dalawa sa puntong napaniwala ko ang sarili ko na baka nga may lihim na pagtingin din sa akin si Dennis. Yun pala lahat ng gestures niya ay bilang kaibigan lamang. Hiyang-hiya ko sa ginawa kong yon para tuloy napaka-desperada kong tao dahil ako pa mismo ang umamin sa lalaking minamahal ko. Mabuti na lamang at kahit ipinahiya ko ang sarili ko, sa harap ni Dennis ay hindi pa rin nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Nagpatuloy pa rin ang interaction namin na parang walang nangyari. Thankful ako doon na hindi na muling inungkat pa ni Dennis ang ginawa kong confession sa kanya. Papa Dudut, gusto ko mang magalit kay Dennis ay hindi ko magawang magalit sa kanya dahil hindi naman niya kasalanan na hindi niya ako nagustuhan pabalik. Mabuti nga yun na maaga niya ako nireject nang sa ganon ay hindi na ako patuloy na umaasa at nag-iilusyon pa sa kanya. Kung pagkakaibigan lang ang gusto mula sa akin ni Dennis ay yun muna ang ibibigay ko sa kanya. Pero ganun pa man ay hindi pa rin ako nawala ng pag-aasa na balang araw ay mapapaibig ko rin si Dennis. Sabi sa'yo eh, hindi na darating si Dennis. Nag-promise kasi siya na pupunta siya ngayon sa birthday ko. Ano ba kasing sabi niya? Hindi na ba siya nag-reply sa'yo? Hindi pa nga eh. Hindi pa nga niya na-seen yung message ko kanina nung tinanong ko kung tuloy pa ba siya. Baka naman busy lang talaga. Nabanggit nga niya na may tatapusin muna siya sa work. Saka siya didiretso dito pagkatapos. Huwag mo nang isipin yon. Ang mahalaga ay nairaos mo yung birthday mo. Tsaka girl, birthday mo ngayon. Dapat masaya ka, hindi malungkot. Hindi kaya iniiwasan niya ako? Dahil na-awkward na siya simula nung umamin ako sa kanya? Pwede rin, pero sabi mo nga, nag-uusap pa rin naman kayo, di ba? Kahit na ganun yung nangyari. Baka busy lang talaga yung tao kaya hindi siya nakarating. Siguro nga. Bakit ba hinahayaan mong sirain ng isang tao yung araw mo? Hanggang ngayon ba umaasa ka pa rin na magugustuhan ka pabalik ni Dennis? Hindi. Malinaw na sa akin yung sinabi ni Dennis na nakikita niya lang ako as a friend. Malabong magkagusto siya sa akin. Yun naman pala eh. So bakit siya pa rin ang inaalala mo ngayon? Si Ella nga na kaibigan din natin. Hindi rin nakarating pero hindi ka naman dismayado sa kanya. Eh syempre, iba si Ella. Kasi si Dennis mahal mo. Ay naku Johanna, sinasabi ko sa'yo, bumitaw ka na hanggat maaga pa. Kaya ka nga ni-reject agad eh, para makapag-move on ka na kaagad. Alam mo! Ang kalimilyo naman. Akala ko ba natutulog kayo dyan sa sofa? Umidlip lang ako saglit para mawala yung taba ng alak.
Babalik din ako sa inuman mamaya. Maaga akong nalasing eh. Narinig ko pala yung usapan nyo nitong si Remy. Medyo malakas boses nyo eh. Sisingit lang ako, pwede ba? May gusto sana ako sabihin. Sige po, ano yun? Mabuti pa nga po na kayo na magbigay ng advice dito kay Johanna para matauhan siya. Umamin ka sa lalaking hindi ka gusto, tama ba? Opo. Tapos inimbitahan mo siya ngayong birthday mo pero hindi siya sumipot. Opo, ganun na nga po. Alam mo kung bakit hindi siya sumipot? Bakit po? Kasi ayaw niya sa'yo. Alam ko po. Yun nga po yung pinag-uusapan namin ni Remy eh. Pero alam mo ba kung bakit ayaw niya sa'yo? Kung bakit hindi ka niya magawang gustuhin? Bakit po? Kasi ang laki mong tao. Walang magkakagusto sa babaeng mas malaki pa ang katawan kesa sa lalaki. Grabe naman po kayo kay Johanna. Abay, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Huwag niyo sanang masamain itong sinasabi ko. Hindi naman po ganun kababaw si Dennis para ibase sa panlabas na katangian yung pagmamahal niya. Kung ako sa'yo, magpapayat ka, magpasexy ka. Pagandahin mo yung katawan mo para magustuhan ka ng taong gusto mo. Tingnan mo, kapag nakita kang sexy nung Dennis na yon, magkakandara pa siya sa'yo. Basta para sa akin, kalimutan mo na si Dennis. Makakahanap ka rin ng lalaki magkakagusto sa'yo, kesyo mataba ka man o hindi. Ang akin lang naman, mas madali ka makakahanap ng boyfriend kapag maganda ang pangangatawan mo. Tignan mo na lang yung anak ko. Ang tagal na nila ng boyfriend niya. Uncle, Remy, maraming salamat sa mga payo ninyo. Pero matanda na ako. Alam ko na kung anong gagawin ko sa sarili ko. Hindi na ako bata para pagsabihan nyo. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko naman hahayaang masaktan tong sarili ko eh. Yun lang naman ang gusto kong sabihin. Salamat po sa advice nyo. Bumalik na po kayo dun sa inuman nyo. 2 case ng beer yung binili ko sa inyo. Sayang kung hindi nyo mauubos yun. O siya, sige. Maiwan ko na kayong dalawa. Sige po, pakalasing kayo! For the first time ay nasaktan ako sa mga narinig ko mula kay Uncle Emilio. May kurot ang mga sinabi nito dahil napagtanto ko na baka totoo nga ang kaya hindi nagkagusto sa akin si Dennis ay dahil sa itsura ko. Mataba ako kaya hindi niya ako nakikita bilang girlfriend material. Kung sabagay, taong gym si Dennis. Halata naman ito sa pagkakaroon niya ng magandang pangangatawan. Kung si Dennis ay puro abs at muscles ang nilalaman ang kanyang katawan. Ako naman ay puno ng bilbil hindi lang sa tiyan kundi maging sa mga braso ko, binti, leeg at pati na yata sa pisngi ko ay may bilbil na rin. Papadudot sa unang pagkakataon ay nakaramdam ako ng panliliit. Napakalaki kong tao pero nanliit ang damdamin ko nung na-realize kong ang katabaan ko ang maaaring rason kung bakit walang taong nagkakagusto sa akin pagdating sa pag-ibig. Nung araw ding yon ay bigla ako nagkaroon ng impulse decision. Naghanap ako ng gym na malapit sa amin at nagpa-member ako doon. Nag-request din ako ng isang coach na pwedeng tumutok sa akin sa plano kong pagpapapayat. Gusto ko nang alisin ang mga taba sa katawan ko noon dahil naisip ko na kung sexy na babae man ang hanap ni Dennis ay yon ang ibibigay ko sa kanya. Ganon kalala ang kagustuhan kong mahalin ako pabalik ni Dennis. At gagawin ko ang lahat para lang mapaibig ko siya, papadudot. Sa loob ng 1.5 taon ay ginawa ko ang lahat para mabawasan ang timbang ko. Si Dennis ang naging motivation ko para alisin ang mga taba sa katawan ko. Nagpupunta ako noon sa gym 6 times a week. Pagkatapos ng trabaho ko sa opisina, ay agad akong dumidiretso sa gym at doon ay nagbababad ako ng 1 oras kasama ang coach ko na naging katuwang ko sa pag-workout. Kasabay ng araw-araw na pagpapapawi sa gym ay pinalitan ko rin ang meal plan ko. Umiwas ako sa mga pagkaing mataas sa sugar content. Hindi na rin ako kumakain ng mga mamantikang pagkain. Tinanggal ko rin ang carbs sa diet ko. At mas nag-focus ako sa pag-reduce ng fats sa katawan ko. Kasabay na mga panahong yon, ay naisipan kong wag na munang magpakita kay Dennis. Gusto ko siyang i-surprise, gusto ko na kapag nagkita ulit kami ay nag-glow up na ako.
Patuloy pa rin naman ang komunikasyon namin noon. Pero puro sa chat lang kami nakakapag-usap, Papa Dudut. Hindi naglaon, ang pagpupursige ko sa gym ay nagkaroon din ng resulta. Unti-unti ay nabawasan ang mga taba ko sa katawan. Para kong lobo noon na nawala ng hangin at numipis. Dahil sa mabilis na pagkawala ng body fats ko, ay naging lawlaw noon ang balat ko kaya kinailangan ko pang magpo-opera para maalis ang excess skin na naiwan sa katawan ko. Simula noong pumayat ako, lahat ng gastos ay ginawa ko para makuha ang body goal ko. At matapos ang mahabang panahon, kung kailan handa na ang buong katawan ko, ay muli akong nakipagkita kay Dennis nung nagkaroon ng salo-salo sa kasal ng kaibigan namin. Dennis! Hello! Johanna? Ako nga. Di mo ako namukhaan, no? Oo, hindi nga. Sabi ko, familiar yung mukha mo tapos na-realize ko, ikaw pala yan. Wow! Ang laki ng ipinagbago mo ha. Ano, maganda ba? Maganda ka naman kahit noon pa eh. Pero wow talaga. Kaya pala hindi ka masyado nagpaparamdam ha. Naging busy ka pala. Nag-focus muna ako sa sarili ko. Naisip ko na maganda rin naman palang mag-set ng bagong goal para sa sarili. Tulad nga ng sabi mo noon, di ba? Kaya ayun, naging goal kong magpapayat. Congrats! Anong klaseng pagpapapayat naman ang ginawa mo? Nag-diet ka? Nag-gym ka ba? Pareho. Nag-diet ako, gym, tapos malalang cardio. Kailan ka nagsimula? Mahigit 1 taon na rin. Talaga? Ang bilis naman pala ng improvement mo. Ang galing. Motivated ako eh. Ano naman naging motivation mo? Teka sandali, bakit mo pala naisipang magpapayat? Marami akong dahilan. Una, dahil sa discrimination ng mga tao sa matataba. Hindi naman sa hindi ako proud sa katawan ko noon, pero aminin natin, nadidiscriminate talaga ang mga matataba dahil sa katawan nila. Pangalawa, gusto kong maiba naman. Lumaki akong malaki ang katawan eh. Gusto ko namang maranasan ngayon kung paano ang buhay ng isang taong may magandang pangangatawan. Panghuli, dahil sa'yo. Sa akin? Bakit naman isa ako sa mga dahilan mo? Kasi naisip ko na kaya baka hindi mo ako nagustuhan dahil mataba ako. Johanna, hindi yun ang rason. Eh ano? Ano yung rason mo bakit ayaw mo sa akin? Hindi lang talaga tayo compatible. Masaya kang kasama at gusto kitang maging kaibigan. Pero hanggang dun lang talaga yun eh. Hanggang dun lang talaga tayo pwede. Bilang magkaibigan. Kahit ganito na itsura ko? Kahit sexy na ako, ayaw mo pa rin sa akin? Hindi naman kasi ako nakabase sa itsura ng isang tao eh. Kapag nagustuhan ka ng isang tao dahil sa itsura mo, hindi pagmamahal ang tawag dun. Attraction yun. Ang pag-ibig, hindi parang namimili ka lang ng gulay sa palengke. Nabubuo yun sa pamamagitan ng samahan, ng koneksyon, ng pag-aalaga. Nabubuo yun sa pamamagitan ng emosyon. At hindi lang ng dahil sa nakikita ng mga mata mo. Mas nakabase yun sa nararamdaman ng puso mo. So wala pa rin talaga? Wala pa rin akong pag-asa sa'yo? Sorry talaga, Joanna. Ang totoo niyan, may nakilala na akong babae na nililigawan ko ngayon. Nung naging busy ka sa pagbabago mo sa buhay mo, may nakilala akong babae na nagustuhan ko. Grabe. Ang sakit palang ma-reject ng 2 beses, no? Joanna, bago ka magmahal ng isang tao, siguraduhin mo munang mahal mo ang sarili mo. Hindi mo kailangan magbago para paibigin ang isang tao. Kusang nangyayari ang pagmamahal. Hindi yun pinipilit. Hindi rin yun pinaplano. Yun ang maganda sa pag-ibig eh. Hindi mo alam kung kailan yun darating. Tama ka. Tama yung lahat ng sinabi mo. Sorry, hindi ko na ipagpipilitan yung sarili ko sa'yo. Maganda ka. Pero mas maganda ang kalooban mo. Kaya huwag ka sanang mapanghinaan ng loob dahil lang hindi kita nagustuhan pabalik. Alam ko namang hindi ka mahihirapang maghanap ng taong magmamahal sa'yo eh. Kasi lovable ka naman talaga. Salamat. O paano yan? Maiwan na kita. Mag-iingat ka lagi. Ikaw rin.
Papadudot masakit pala ang masampal ng katotohanan. Kahit anong gawin kong pagpapaganda, payat man ako o mataba ay hindi talaga ako gusto ni Dennis at yon ang totoo. Ang sakit lang sa puso na matapos ang pagod at hirap na ginawa ko para baguhin ang itsura ko ay nauwi lang pala ang lahat sa wala. Ang malala ay habang nasa kalagitnaan ako ng transformation ko ay may iba na palang tinitibok ang puso ni Dennis. Masyado akong nagpaniwala sa posibilidad na kapag gumanda na ang figure ko ay magkakagusto na sa akin si Dennis. Yun ang pinanghawakan ko para paasahin ang puso ko sa isang bagay na hindi rin pala mangyayari. Doon ko lang napagtanto na hindi talaga ako gusto ni Dennis at nahirapan akong tanggapin ang katotohanan yon. Ang ginawa ko para makalimutan siya ay mas lalo akong nagbabad sa gym. Inaraw-araw ko ang pagpunta doon at ang frustrations na nararamdaman ko ay ibinuhos ko sa pagbubuhat ng bakal. Maganda na ang pangangatawan ko noon pero mas ginusto ko pang mas pumayat pa. Pakiramdam ko noon ay hindi pa sapat ang katawan ko para sa iba kaya na-addict na ako sa pagpapapayat. Lumipas ang mga taon, nakalimutan ko rin naman si Dennis. Pero kalakip nito ay hindi ko namamalayan na noong mga panahong yun ay unti-unti na pala ako nagkakaroon ng body dysmorphic disorder o ang hindi ko pagtanggap sa sarili kong katawan. Kahit gaano pa ka-healthy at kaganda ang katawan ko, ay lagi ko pa rin itong nakikitaan ng mali. Tuwing tumitingin ako sa salamin ay hindi pa rin ako satisfied at proud sa resulta ng paghihirap ko. Dumating noon sa puntong takot na akong kumain ng marami dahil baka tumaba ulit ako. Pagkatapos akong kumain noon ay pilit kong inilalabas ang laman ng tiyan ko para hindi ito maging taba. Napansin ni Remy ang problema ko. Lalo na nung nagsimula na akong mangayayat. Papa Dudut. Oh, Johanna, saan ka nang galing? Kanina pa kita hinahanap. Bigla ka na lang nawala pagkatapos nating kumain. Galing akong CR. Huwag mo sabihing isinuka mo na naman yung kinain mo. Sinasabi ko na nga ba eh. Ano pang ginagawa mo sa katawan mo? Pinapatay mo ba sarili mo? Hindi ko mapigilan eh. Kusa na lang talagang lumalabas para bang inuutusan ako ng isip ko na hindi ako pwedeng kumain ng marami. Eh hindi mo nga naubos yung pagkain mo kanina. Yung kanin mo hindi mo nga nagalaw, madami na yon para sa'yo. Tignan mo nga yung sarili mo, pwede ka nang ilipad ng hangin sa sobrang payat mo. Eh hindi ba yun naman ang gusto ng mga tao? Mas pinapabura nila yung mga taong payat, mas maraming nagkakagusto sa mga mas sexy. Mas maraming privilege na nakukuha ang mga taong maganda ang katawan. Pero sumobra na yung kapayatan mo. Oo, maraming pumuri sa'yo nung nabawasan ang timbang mo. Pero masyado na yatang napunta sa utak mo yung mga papuri na yon sa puntong takot ka ng tumaba. Ano ngayon ang kinalabasan nun? Pilit mong pinapapayat yung katawan mo kahit sobrang payat mo na. Tingnan mo, pati pag-iisip mo nadadamay na rin. Ayoko lang na bumalik ako sa dati. Malayo ka na sa dati, Johanna. Wala nang taba yung katawan mo, buto na lang talaga yung natira. Hayaan mo na nga ako. Anong hayaan? Bilang kaibigan, hindi kita kayang panoorin na pinapatay mo yung sarili mo. Dahil sa ginagawa mo, wala nang nutrisyong nakukuha yung katawan mo. Hindi healthy ang ginagawa mo. Bakit ka ba nagkakaganyan? Gusto ko lang i-maintain yung katawan ko. Hindi. May rason kung ba't ka nagkakaganyan. Dahil ba to kay Dennis? Anong kinalaman ni Dennis dito? Matagal na yung sa amin. Simula nung nireject ka ni Dennis, pinarusahan mo na yung sarili mo. Masyado ka na naging obsessed sa pagpapapayat. Walang kinalaman dito si Dennis. Tapos na ako sa kanya, nakapag-move on na ako. Tsaka masaya na siya sa buhay niya, kaya huwag mo na siyang dinadamay dito. Kung ganon, bakit? Bakit ka nagkakaganyan? Remy, wala naman kasi akong problema. Bakit mo ba pinipilit na may problema ako? Tumingin ka nga sa salamin. Ang laki-laki ng problema mo ngayon. Mental issue na yan. Nasa utak mo na yung problema. So sinasabi mo na babaliw na ako? Gusto ko lang naman pumayat.
Gusto ko lang magkaroon ng magandang katawan. Anong mali doon? Payat ka na, Johanna! Sobrang payat mo na at sa totoo lang, hindi na magandang tignan yung katawan mo. Tinatanong mo sa akin kung anong mali. Ang mali ay yung ginugutom mo yung sarili mo. May tawag dyan eh. Alam mo kung ano? Ano? Eating disorder. May eating problem ka na. Mabuti pa magpatingin ka na sa doktor para maayos natin yung problema mo. Wala akong problema. Wala akong sakit. Please! Concerned lang ako sa'yo. Gusto mo samahan kita magpakonsulta sa isang psychologist? May alam akong doktor na pwedeng tumingin sa'yo. Tigilan mo nga ako, Remy. Walang problema sa akin. Okay, sige. Walang problema sa'yo. Gawin mo kung anong gusto mong gawin, pero kahit isang beses lang, pagbigyan mo ko. Magkaibigan tayo kaya kahit ngayon lang, maniwala ka sa akin. Kapag pumayag yung doktor sa ginagawa mo, hindi na kita pakikialaman. Please, maawa ka naman sa sarili mo. Okay, sige. Sige na, para matigil ka na dyan. Salamat. Naawa na rin ako sa sarili ko noon, Papa Dudut. Pero kahit na anong gawin ko ay ayaw na talagang pumasok ng pagkain sa katawan ko. Isip ang kalaban ko noon at napakahirap kalabanin nito. Dahil kahit na anong pilit mo ay katawan mo mismo ang sumusuko. Tuwing sinusubukan kong kumain ng marami ay sumasakit ang tiyan ko. Kaya napipilitan din akong ilabas ito. Kaya naman ang ginawa ko ay nagpasama ko kay Remy at nagpakonsulta kami sa espesyalista. Napag-alaman naming mayroon nga pala akong eating disorder. Sumailalim ako sa psychotherapy at pag-inom ng antidepressant. Kasabay nito ay binantayan din ako ng isang nutritionist para masiguradong nakakakain ako ng tamang sustansya na kailangan ng katawan ko. Unti-unti ay nabawi ko rin ang timbang ko. Mahabang panahon ang pinagdaanan ko para makabalik sa normal ang pagkain ko. Sa ngayon ay normal na po ang pangangatawan ko, hindi ganong mataba katulad ng dati at hindi rin naman ganong payat. Sakto na lamang ang hubog ng katawan ko. Payat na may kaunting body fats. Hindi nagtagal ay natutunan ko ring mahalin ulit ang katawan ko. Hindi na ako natatakot na magkaroon ng bilbil. Sa katunayan ay proud pa ako sa bilbil na meron ako ngayon. Wala na akong pake kung hindi man ito magustuhan ng mga kalalakihan. Dahil hindi ko kailangan ng lalaking ang hanap lang ay magandang katawan. Ang kailangan ko ay isang boyfriend na tanggap ako kahit na hindi ako perpekto sa katawan ko. Sa ngayon ay patuloy pa rin ako naghahanap ng tamang pag-ibig at umaasa ako na darating din ang lalaking pipiliin ako. Hindi dahil sa panlabas kong anyo kundi dahil sa nilalaman ng aking puso. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko sa inyo, Papa Dudut, at maraming salamat at pagpalain po sana kayo ng Panginoon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Johanna. Ang pagmamahal ay hindi nakabase sa pisikal na anyo ng isang tao. Ito ay dapat manggaling sa kung papaano napapasaya ng taong mahal mo ang iyong puso. Mga kabarangay, kasabay ng pagpapaganda natin sa ating katawan, naway wag din nating kalimutang linisin ang nilalaman ng ating puso't isipan. Dahil ang pagkakaroon ng healthy na buhay ay hindi lang natin nakikita sa pisikal, kundi pati na rin sa mental at espiritual na katangian. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa, sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Hindi sa lahat ng pagkakataon ay sapat ang pagmamahal para maging masaya ang dalawang puso. Darating ang oras na pipiliin mong maging totoo sa sarili. Kahit may kailangang masaktan. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ipaglaban ang pag-ibig kahit salungat sa mundo? Dear Papa Dudut, hindi ko na maalala kung kailan ako naging avid listener ng inyong programang Barangay Love Stories. Ang alam ko lang po ay nakukumpleto ang araw ko kapag nakakapakinig ako ng kwentong binabasa ninyo. Mga kwento na puno ng aral para sa mga simpleng tao na kagaya ko. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Berta, 35 years old, nakatira dito sa Maynila at isa akong babae na nakulong sa katawan ng isang lalaki. Ang sabi nga nila ay bading, juding, binabae o kung ano pa man ang tawag sa amin. Nasa 20 anyos ako nang makipagsapalaran po ako dito sa Maynila. Tubong Bicol kasi ako na itinakwil ng mga magulang ko nang malaman nila na meron akong tinatagong lihim tungkol sa kasarian ko. Hindi nila ako matanggap at tinawag pa akong salot sa pamilya. Hindi naging madali ang buhay ko sa Maynila noon. Napakadami ko ring pinagdaanan. Nagtrabaho ako sa kung saan saang tindahan, palengke, parlor hanggang sa nakaipon ako at nagkaroon ng sarili kong salon na naging bahay ko na rin. Masasabi ko na maayos naman ang buhay ko hanggang sa makilala ko si Ramon Papa Dudut. Ramon, pasok ka muna at maupo ka dito. Kukuha lang ako ng yelo para dyan sa pasamo sa mukha. Sige, salamat. Ang luwag pala dito sa loob ng salon mo, no? Oo, kasi ito na rin yung bahay ko. Kaya may maliit na rin akong kwarto at kusina dito. Pero alam mo, mabuti na lang talaga at nahabol mo yung bag ko. Di naman masyadong malaki ang perang laman nito pero may dala akong mga importanteng papeles para sa salon ko eh. Ay, mabuti na lang at malakas ka ring sumigaw kaya nakuha mo kaagad yung atensyon ko. Nagulat kasi ako sa biglaan niyang paghablot ng bag ko eh. Kalalabas ko lang ng simbahan kanina. Ito na nga pala yung ice bag para dyan sa pasasapisngi mo. Salamat. Grabe, ang lakas talaga ng loob nila, no? Sa labas pa talaga ng simbahan nila ginagawa ang masasamang bagay na yun. Sayang lang at hindi ko siya nadala dun sa presinto. Ang bilis din kasi tumakbo nung magnanakaw na yun. Ay, salamat talaga. Kung hindi dahil sa'yo, nawala na yung bag ko sa akin. Ikaw lang ang naglakas loob na habulin at pigilan yung magnanakaw na yun. Paano? May dala rin kasi siyang balisong kaya siguro natakot yung ibang tao na habulin siya. Nagalala nga ako nung lapitan kita habang nakaupo ka sa gilid ng kalsada eh. Akala ko talaga nasaksakan na niya. Nako, pabilis akong umilag sa mga ganyan. Kaya lang, nang makuha ko sa kamay niya yung bag mo, natsyempohan niya naman ang pangako bago siya kumaripas ng takbo. Kaya nga eh, natakot talaga ako na baka masugatan ka niya. Mabuti na lang at pasalangan nakuha mo sa kanya. Ano nga palang pangalan mo? Pasensya na, nakalimutan ko ah. Ramon. Ako si Ramon. Ikaw, Berta ang pangalan mo, di ba? Paano mo nalaman ang pangalan ko? Kapit-bahay mo lang kasi ako. Hindi mo ba alam? Ay, talaga ba? Oo, dyan lang ako nakatira malapit sa katapat nitong salon mo. At narinig ko nung isang beses na tinawagan nilang Berta kaya nalaman ko yung pangalan mo. Madalas nga kitang nakikita na nagkakape sa umaga habang nakasandal sa may gate eh. Tapos napansin ko na nakatulala ka na parang ang lalim ng iniisip mo habang nagkakape.
Ang dami mo naman napansin sa akin. Pasensya ka na ha. Mapagmasid lang talaga ako sa mga tao sa paligid ko. Halata nga eh. Kaya nagulat ako, nakilala mo na pala ako. Ilang buwan pa lang ako dito sa lugar natin pero marami na rin akong kakilala. Mukhang ikaw nga yung tipo na pala kaibigan sa tao eh. Naku, hindi naman masyado. Palakaibigan lang din ako tsaka matandain sa mukha at tsaka sa pangalan. Kaya nung malingunan kong ikaw yung sumisigaw kanina, mas lalo akong naglakas loob habulin yung magnanakaw para mabawi yung bag mo. Naalala ko na naman yung paghabol na ginawa mo sa kanya. Ang mabuti pa, ipagtitimpla muna kita ng kape ha at ilalabas ko na rin yung binili kong pandesal kanina. Oy naku, huwag na. Maaabala pa kita. Ikaw nga ito naabala ko kaya hayaan mo na. Ipaghanda kita ng almusal mo. Galing ako sa simbahan noon at naglalakad pauwi nang biglang may humablot sa bag ko, Papa Dudut. Mabuti na lang talaga at nandun si Ramon at siya ang humabol sa snatcher. Nagawa niyang bawiin ang bag ko pero nasuntok siya sa mukha ng snatcher bago ito tumakbo papalayo. Hindi naman kalakihan ang perang nasa bag ko na yon pero may dala akong papeles. Dahil na may kinalaman sa salon ko. Kaya malaki talaga ang naging pasasalamat ko kay Ramon noon, mula din ang araw na yon ay naging madalas ang pagbabatian namin ni Ramon. Simpleng tanguan kapag nakakasalubong kami sa labas o batian kapag nagkikita kami sa may simbahan. Magkalapit lang pala kasi kami ng tinitirhan noon. Kaya madalas na nagkikita kami upang lumabas ako na sa sakto namang pauwi siya sa kanila. O kaya ay papasok ng trabaho niya, Papa Dudut. Grabe, Berta. Sarap talaga nitong biko na ginawa mo. Mabuti naman at nagustuhan mo. Sobra. Naubos ko na nga itong nilabas mo na biko eh. Pasensya ka na, ang sarap kasi talaga. Ayos lang. Kaunti lang naman din yung ginawa ko kagabi. Uy, alam mo, dapat talaga nagbebenta ka na rin ng biko at ng iba pang kakanin na ginagawa mo. Sigurado ako na maraming bibili sa'yo. Naku, imposible yan, Ramon. Oh, bakit mo naman nasabi yan? Ang sarap kaya ng mga ginagawa mong kakanin. Lalo na yung sapin-sapin na natikman ko nung nakaraan, the best din yun, Berta. Kaya simulan mo nang magbenta para may dagdag negosyo ka. Naku, huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa pagbebenta. Basta ba palagi akong may libreng kakanin mula sa'yo. Kaya naman pala gusto mo magbenta ako ng kakanin eh. Kasi may ganyang agenda ka. Pero salamat nga pala sa pag-ayos ng lababo ko, Ramon ah. Ilang araw ko na rin pinoproblema yan dito sa salon eh. Kaya nga nagsarado muna ako ngayong araw. Nakaka-istorbo rin kasi sa mga customer ko yung basang sahig gawa nung sirang lababo na yun. Ngayon, maayos na pati yung tulo ng tubig ng gripo sa banyo. Ay, wala yun. Sabi ko naman sa'yo, kapag may kailangan kang ipaayos, sabihin mo lang agad sa akin. Magaling akong magkumpuni ng mga bagay-bagay sa loob ng bahay. Halata nga. Ay naku! Pakainit sa labas! Kasira sa magandang balat ko, ang taas ng sikat ng araw. Oh, kala ko sarado tayo ngayon, ba't may customer dito? Hindi customer si Ramon, Lolit. Pumunta siya dito para ayusin yung lababo natin. Kasi ilang araw nang tumatagas yung tubig doon, di ba? Ayaw nga pala, pero naayos naman ba? Ang bilis nga lang naayos ni Ramon eh. Berta, kailangan ko na rin palang umalis. May trabaho pa kasi ako sa factory mamaya. Ay, ganun ba? Sige, ito pala yung bayad ko. Ano yan? Bayad? Para saan? Sa pag-ayos ng lababo ko. Sino nung may sabi na kailangan mo magbayad sa akin? Pinagmerienda mo na nga ako ng masarap na biko tapos tatanggapin ko pa yung pera mo? Ay, ang mabuti pa, Berta. Pag-isipan mo na lang mabuti yung sinabi kong negosyo sa'yo. Tutulungan talaga kitang maubos yung mga ibebenta mong kakanin. Bahala na. Sasabihan na lang kita kapag nakapag-desisyon na ako tungkol sa bagay na yan. Sige. Ikaw bahala. Siya, alis na ako ha. Ingat ka. Salamat ulit sa pag-ayos ng lababo namin ha. Wala yon, Berta.
Tawagin mo na lang ulit ako kapag may ipapaayos ka dito sa salon ninyo. Sige, bye! Hindi ko alam na close pala kayo na poging kapitbahay natin ha. At talagang hindi pa niya tinanggap yung bayad para sa pag-ayos niya sa lababo mo? Mabait lang talaga si Ramon. Okay, mabait lang. Baklang to, sabi mo eh. Lolit, kung ano man yan nasa isip mo, hindi ganyan tao si Ramon. Sana nga, kasi nung huling beses na narinig ko yan, ilang linggo ka lang naman naglupase at nagsara nitong salon natin, di ba? Dahil niloko ka ng lalaking minahal mo. At sana hindi na maulit yon, Berta, ha? Siyempre naman, char. Papadudot, nagkaroon ako ng kasintahan noon bago ko makilala si Ramon. Manuel ang pangalan niya at kagaya ni Ramon ay mas bata siya ng halos 7 taon sa akin. Gwapo, maskulado at nagtatrabaho sa construction. Nang mga panahon na yon ay halos doon na siya tumira sa salon ko. Humihingi ng pamasahe kahit may sarili siyang pera. Kumakain sa bahay ko kahit na wala siyang ambag sa mga ginagastos ko doon. Nangihiram ng pera pero hindi niya naman binabalik o binabayaran sa akin. Ayos lang. Kasi na mga panahon na yon ay mahal na mahal ko siya. Hanggang sa bigla na lamang siyang umalis ng bahay. Kasabay ng paglaho niya ay ang pagkawala ng malaking pera na naipon ko na nakatago sa kwarto na kaming dalawa lamang ang nakakaalam. Nabalitaan ko na lang na umuwi na pala siya ng probinsya niya sa Palawan at may kinakasama ng babae doon. Sobra ko nasaktan kasi akala ko ay minamahal niya ako ng totoo. Pero sa huli ay napagtanto ko na ginagamit niya lang pala ang pagmamahal ko para sa sarili niyang kapakanan noon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, alam ko naman na nag-aalala lang sa akin ang kaibigan kong si Lolit. Kasi nasaksihan niya kung paano halos mawasak ang mundo ko nang dahil kay Manuel. At ayaw niya lamang na maulit yon. Pero nang mga panahon na yon ay ramdam ko na iba si Manuel. Mabuti siyang tao lalo na nang maging mas malapit pa kami sa isa't isa. Naging regular customer ko na rin siya, Papadudot. Madalas siyang dumadaan sa salon na may dalang mga pagkain mula sa factory nila ng biskwit. Madalas din siyang tumatambay sa salon kapag wala siyang pasok sa trabaho. Nagkakape at nakikipagkwentuhan kapag wala akong customer. Doon namin mas nakilala ang isa't isa. Nalaman ko na taga Bacolod pala siya at wala na siyang tatay at nagtatrabaho siya para sa nanay niya at 5 kapatid niya sa probinsya. Mahigit sa kalahati daw ng sweldo niya ang palagi niyang pinapadala sa nanay niya. Nalaman ko ang hirap ng buhay niya kaya naawa din ako sa kanya. Hanggang isang araw ay nanghiram siya sa akin ng pera. Medyo malaking halaga dahil may sakit daw ang nanay niya at kailangan niyang umuwi ng probinsya. Pinahiram ko naman siya kaya lang ay pagkatapos noon, halos 2 buwan na akong walang naging balita sa kanya. Papadudot. Ay, mabuti naman pumayag ka magsara tayo na maaga nitong salon mo. Wala naman masyadong customer kapag ganitong hapon na tapos biyernes pa. Tsaka Lolit, gusto ko na rin makapagpahinga ng maaga eh. Bakla ka kasi, sabi ko naman kasi sa'yo, huwag ka na magbukas ng salon ngayong araw. Eh di sana buong araw ka nakakapagpahinga. Eh, sayang din kasi yung kikitain natin tapos ang dami pang customer kanina, di ba? Eh, iba pa rin yung nakakapagpahinga ka ng maayos. Bakla ka, may iba ko ha? Ano palang balita doon sa poging kapitbahay natin? Anong ibig mo sabihin? Para kasing ang tagal ko na siyang hindi nakikita dito sa lugar natin. Umuwi kasi si Ramon ng probinsya nila sa Bacolod. may sakit daw yung nanay niya kaya kailangan niyang puntahan doon. Oh,
Nakakaawa nga eh, kaya nanghiram muna siya ng pera sa akin. Pinahiram ko na kagad. Ano? Pinautang mo si Ramon? Oo, para naman sa nanay niya yun. Paano ka naman nakakasigurado na para sa nanay niya yun? Mamaya may inuwian lang yung naasawa at mga anak sa probinsya nila. Hoy, binata si Ramon at hindi siya gagawa ng kwento para lang makihiram na sa akin ng pera, no? Ewan ko ba sa'yo bakla kung bakit napakabilis mong maniwala? Magkano ba inutang sa'yo ng lalaking yun? 5,000. 5,000? Oo, pero ibabalik niya rin naman daw kagad kapag nakabalik na siya dito sa Manila. Tapos hindi man lang siya nagpapadala sa'yo ng kahit anong sulat. Hindi, kasi hindi niya naman kailangan gawin yun. Ay naku, bakla ka ng taon. Hindi na talaga ako magugulat kung hindi na yung bumalik dito sa lugar natin. Berta? Gising ka pa ba? Berta? Tao po? Berta? Sino ba yung kumakatok sa pinto ng ganitong oras? Berta? Tao po? Berta? Sandali lang. Kumakatok naman, parang gusto lang gibain yung pinto ko. Ano bang kailangan mo ng ganitong oras? Ramon? Ay, Berta, sa wakas. Akala ko hindi mo na ako pagbubuksan ng pinto eh. Anong ginagawa mo dito? Eto, dinadalaw ka kasi ang tagal nating hindi nagkita. Dala ko na nga pala yung pambayad ko sa hinaram kong pera sa'yo. Ganun ba? Pwede mo namang bukas na lang ibigay yan eh. Kasi gusto ko lang din na makita ka ngayon. Pahawak nga ako ng mga kamay mo. Alam mo, Berta, na-miss kita. Pasensya ka na kung ang tagal kong nawala. Ang dami ko kasing inayos dun sa probinsya. Na-ospital si nanay dahil sa tuberculosis tapos na-dengue pa yung isa kong kapatid. Kaya nung naging maayos na sila, bumalik na ako ng Maynila at ikaw ang kauna-unahan kong pinuntahan. Dala ko pa nga itong mga bagahe ko. Ayos lang. Hindi mo naman kailangan humingi ng pasensya, no? Kasi hindi mo naman obligasyon na ipaalam sa akin yung mga ginagawa mo sa buhay mo. Gusto ko pa rin ipaalam sa'yo ang nangyayari sa buhay ko. Kasi alam mo, sa totoo lang, sa ilang buwan na nalayo ako sa'yo, mas naramdaman ko kung gaano ka ka-espesyal para sa akin. Papadudot na tulala na lamang ako noon sa sinabi ni Ramon. Hanggang sa inimbitahang ko na lamang siyang pumasok sa loob ng salon at pinagtimpla ko siya ng kape. May dala siyang mga pasalubong para sa akin na galing pa ng Bacolod. May baon din siyang walang katapusang kwento tungkol sa nanay at mga kapatid niya. Natuwa din ako nang marinig kong sinabi niyang kinukwento niya na rin ako sa nanay niya. Kung paano kami nagkakilala at naging malapit sa isa't isa. Nang gabi na yon, alam kong iba na yung nararamdaman ko para sa kanya, Papadudot. Espesyal na at nagsisimula na rin akong umasa na sana'y ganun din ang nararamdaman niya para sa akin. Ito na ang kape mo, Lolit. Ay nako, namiss ko talaga yung mapait na kape mo. Amoy palang gising na kagad ang dugo ko. Ay, aba syempre. Galing pa yung Cavite, no? Yung kapeng barako na yan. Taray ah, kaya gusto ko na nag-aalmusal dito sa salon eh. Kaya pala napapadalas ang punta mo dito ng ganito kaaga, no? Dati lang palaging tanghali ka na pumupunta dito. Minsan nga, kapag malapit ng mag-closing time, saka ka lang dumarating. Naging busy lang naman ako noon kasi nga di ba nagpapagawa ako ng bahay sa Batangas para doon sa tatay ko. Yung pagpapagawa ba talaga ng bahay ang inaasikaso mo at hindi yung mga lalaki mo? Hoy, matagal ko nang tinigilan yung mga lalaki na yan na walang ibang ginawa kundi perahan lang tayo. Tsaka,
Totoo yung sinabi ko na inaasikaso ko talaga yung bahay ni tatay doon sa Batangas. Para naman matuwa-tuwa siya kahit may anak siyang bading. Mabuti nga at nagkaayos na rin kayo ng tatay mo. Maiba tayo, ikaw ba? Anong balita sa inyo ng pamilya mo sa Bicol? Ayun, mukhang galit pa rin sila sa akin hanggang ngayon. Hoy, paano mo naman nasabi yan? Kasi ni isa sa mga sulat ko wala pa silang sinasagot o pinapadala sa akin. Pero ayos lang naman yun kasi tanggap ko naman na kahit kailan di nila ako mabebetaan. Hi Berta, magandang umaga. Hi, good morning din sa'yo, Ramon. Pasensya na kung pumasok na ako kahit may closed sign dun sa pinto Nakita ko kasi nabukas yun kaya hindi na ako kumatok. Ayos lang. Ano bang ate na tangaga bang napadaan dito sa salon ko? Ano kasi, pangumaga kasi ako ngayon sa trabaho at bumili ako ng pandesal na babaunin ko. Naisip ko na bilhan ka na rin kasi alam kong ganitong oras ka nag-aalmusal. Eto. Salamat, Ramon. Tamang-tama, mag-aalmusal pa lang din kami ni Lolit. Sumabay ka na sa amin kumain bago ka pumasok sa trabaho mo. Hindi na, Berta. Dinaan ko lang talaga yung pandesal para sa'yo. Ay, sakto. Gusto ko rin ng pandesal pero para lang pala sa iyan, Berta. Dinagdagan ko yan kaya pwede niyong pagsaluhan. Yun naman pala madami naman pala yan kaya sige na, kumuha ka na dyan ng pandesal mo, Lolit. Sige Berta, alis na rin ako Baka malate pa ako sa trabaho Pero maaga naman akong makaka-out mamaya. Hintayin mo na lang din ako para sabay na tayo maghapunan. Sige, ingat ka. Salamat ulit. Hoy bakla, boyfriend mo na ba yung si Ramon? Ay, wait, hindi no? Ba't pa na yung punta niya dito sa salon mo? Hindi naman siya nagpapagupit o kahit magpapapedicure man lang. Pero halos araw-araw na yata siyang dumadaan dito. Ay, hindi ba? Sabi ko nga sa'yo, mag-isa lang siya dun sa may apartment niya. Kaya nalulungkot siyang kumain mag-isa. Kaya pinupuntaan niya ako dito para may kasabay siyang kumain. Sana ngayon lang ang dahilan. Oy, papaalala ko lang sa'yo Berta. Ako kasi matagal ko nang talagang tinigilan yung mga lalaki na yan. Kasi bukod sa hindi ako naniniwalang kaya nila magmahal ng kagaya natin, namulat na rin kasi yung mata ko na ang babae nilikha lang para sa lalaki at ang lalaki naman para lang din sa mga babae. Papadudot nung mangutang sa akin si Ramon at ilang buwan siyang hindi nagparamdam nang umuwi siya sa probinsya, akala ko talaga ay kagaya siya ni Manuel. Ayoko mang aminin kay Lolit noon, alam ko na nararamdaman niyang nasasaktan na ako ng mga oras na yon. Sinisiksik ko kasi talaga sa utak ko na iba siya sa mga naunang lalaki na minahal ko, na pinirahan at sinaktan lamang ako sa huli. At hindi nga ako nagkamali dahil mula nang bumalik siya galing sa probinsya, nag-iba ang estado ng pagiging malapit namin sa isa't isa. Mas naging madalas ang pagdaan o pagpunta niya sa salon. Mas naging madalas ang pagdadala niya ng pagkain sa akin at mas nakilala ko siya dahil sa mga kwento ng buhay niya. At na mga panahon na yon, kahit alam ko ang bagay na pinupunto ng kaibigan kong si Lolit ay hindi ko pa rin napigilan ang sarili ko na mahulog ang loob kay Ramon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, dahil sa madalas na pagpunta ni Ramon sa salon ay naging paksa na kami ng mga tsismisan sa aming lugar. Ang daming iba't ibang bersyon ng nakarating sa akin. Na magkasintahan na daw kami ni Ramon, na kaya raw siya pumupunta sa salon dahil may nangyayari sa aming dalawa, Papadudot. At sa kanya daw napupunta lahat ng perang kinikita ko sa salon. Minsan naming napag-usapan ni Ramon yon at sinabi niya na wala siyang pakialam sa mga chismis na yon dahil wala namang kaming ginagawang masama. Wala kaming sinasaktan o inaapakan ng ibang tao. Papadudot, sinabi sa akin noon ni Ramon na pupunta ng Maynila ang nanay niya. Ang gusto niyang makilala at gusto niyang makilala ko ito. Kinabahan agad ako nang sabihin niya yon kahit na alam ko na walang dahilan kasi magkaibigan lamang kaming dalawa. Nang dumating ito sa Maynila ay tumira ito sa
apartment ni Ramon, sa ilang beses na pag-anyaya ni Ramon sa akin sa apartment niya para makilala ko ang nanay niya, ay may ilang beses din akong gumagawa ng dahilan para hindi pumunta. Hanggang sa tuluyan ko na ngang hindi natanggihan ang pag-anyaya sa akin ni Ramon para makilala ang nanay niya, Papa Dudut. Magandang hapon, Ramon. Berta! Mabuti naman at nakapunta ka ngayon. Oo, kasi nagsarado muna ako ng salon ko. Wala rin naman masyadong customer kapag gantong undas. May dala nga pala akong biko. Uy, salamat ha. Tara, pasok ka. Sige. Nay! Nay, nandito na po si Berta, yung madalas kong kinikwento sa inyo. Ikaw pala si Berta? Opo, ako nga po. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din naman. Oh, Berta, maupo ka muna. Ay, Dali. salamat. Nay, may dala nga po palang biko si Berta. Sa wakas, matitikman nyo na rin kung gaano kasarap tong ginagawa niyang biko. Sabi ko nga sa kanya, magbenta na siya kasi sigurado ako na maraming bibili. Hindi lang kasi biko ang ginagawa niya, pati sapin-sapin, suman. Hindi mo naman sinabi na lalaki pala si Berta at hindi babae, Ramon. Nay, hindi rin naman po kayo nagtanong eh. Saka, importante pa ba yun? Oo, kasi ang buong akala ko sa tuwing babanggitin mo ang pangalan niya, babae ang tinutukoy mong Berta. Nay, wala naman pong pagkakaiba kung babae man siya o lalaki eh. Dahil totoo naman po lahat ng kinikwento ko sa inyo na tungkol sa kanya. Didiretsuhin na kita ng tanong, Berta, ha? Wala ka naman sigurong gusto sa anak ko, ano? Nay! Hindi naman sigurong masamang magtanong ako, Ramon. Hindi kita pinanganak para lang pumatol sa isang bakla. Kaya naninigurado lang ako na hindi ka magdadala ng kahihiyan sa pamilya natin. Pero Nay naman, huwag niyo naman po sana. Magkaibigan lang po kami ni Ramon. Huwag po kayong mag-alala, tita. Wala pong kahit anong namamagitan sa aming dalawa. Matino pang tao ang anak nyo. Napalaki nyo nga po siya ng maayos kaya sigurado ako hindi niya susuwayin lahat ng sasabihin nyo sa kanya. Mabuti naman kung ganon. Gusto ko lang na nagkakalinawan tayo dito. Salamat sa paghatid sa akin, Ramon. Sabi ko naman sa iyo hindi mo na kailangan gawin to. Berta, pasensya ka na dun sa mga sinabi ni nanay kanina. Uy, ano ka ba? Hindi mo kailangan humingi ng pasensya. Naiintindihan ko yung nanay mo. Pero, di ka niya dapat binastos ng ganun eh. Hindi ako binastos ng nanay mo. Nagtanong lang siya at sinagot ko naman yung tanong niya. Tsaka, may punto naman yung mga sinabi niya eh. Iniiwasan niya lang na bigyan mo ng kaihiyan yung pamilya niyo nang dahil lang sa akin. Uy, ano bang sinasabi mong kahihiyan, Berta? Walang nakakahiya sa kung ano man ang namamagitan sa ating dalawa. Kahit ano pa man ang sabihin ng ibang tao, wala akong pakialam. Kasi kahit kailan, hindi kita ikakahiya. Hindi ko ikakahiya kung ano man ang nararamdaman ko para sa'yo. Ramon, anong ibig mo sabihin? Berta, alam mo kung anong ibig kong sabihin. Hindi ka manhid para hindi mo maramdaman kung bakit palagi akong pumupunta dun sa salon mo. Kung bakit gusto kong makilala ka ni nanay. At kung bakit gusto kong palagi kang kasama. Berta, gusto kita. Matagal na. At humahanap lang ako ng tiyempo na... Umuwi ka na. Umuwi ka na. Berta. Gusto ko nang magpahinga kaya sige na, umuwi ka na. Pero hindi man lang ba natin pag-uusapan yung tungkol sa ating dalawa? Hindi na. Kasi wala tayong dapat na pag-usapan, Ramon. Sige na, umuwi ka na sa bahay niyo. Naghihintay sa'yo nanay mo. Gusto ko na talaga magpahinga kaya please, umuwi ka na. Papa
Papa Dudut, sa totoo lang ay gustong lumundag ng puso ko sa tuwa at kilig noong unang beses na marinig ko mula kay Ramon na gusto niya ako. Hindi talaga ako makapaniwala noon at gusto kong sabihin kung gaano ko rin siya kagusto. Na matagal nang nahulog ang loob ko sa kanya pero hindi ko yon ginawa. Kasi ayokong maging makasarili. Ayokong masira kung anuman ang magandang samahan nila ng nanay niya. Nagsimula na rin akong iwasan si Ramon noon. Kapag pumupunta siya sa salon ay hindi ko siya kinakausap at palagi kong inaasikaso ang mga customers kahit na may ibang staff na pwedeng gumawa noon. Kapag naman sarado na ang salon ay nilalako ang pintuan o kaya ay hindi ako lumalabas kapag kumakatok siya. Minsan din ay kinausap ako ng nanay niya at sinabing layuan ko si Ramon. Huwag ko raw sanang sirain ang buhay ng anak niya at hindi daw isang bakla na kagaya ko si Ramon. Ilang buwan kong pilit na iniwasan si Ramon, Papa Dudut. Ilang buwan din akong tahimik na umiiyak noon. Madalas kong nakikita si Ramon na umuuwi na lasing sa apartment nila. At sa tuwing magtatangka siya na kausapin ako, pag-iwas lang ang sinasagot ko sa kanya. Hanggang sa tuluyan na siyang napagod. Sa paglipas pa ng ilang buwan ay nagulat na lamang ako sa nabalitaan ko, Papa Dudut. Ano? Nakabuntis si Ramon? Ha? Oo, Berta. Sabi ko na nga ba hindi yung paalam. Baklang to. Nung isang araw ko lang din nabalitaan na ikakasal na si Ramon kasi nga buntis na raw yung babae. Sumugod daw kasi yung tatay ng babae sa inuupahan ng bahay ni Ramon. Nagkausap sila ni Ramon pati na nung nanay niya. Ayun, nagkasundo sila na... Oy, Berto, umiyak ka ba? Uy, Berta! Sabi na tama ako eh. Hindi talaga totoo yung mga sinabi niya sa akin noon. Hindi totoo. Hindi totoo na gusto niya ako. Hindi totoo yun. Hindi totoo yung mga sinabi niya sa akin, Lolit. Kagaya lang din siya ng ibang mga lalaki. Bakit ba ayaw mo maniwala sa akin? Dahil lalaki ka at bakla ako. Walang kagaya mo na kayang magmahal sa isang kagaya ko. Pero mahal nga kita, Berta. Berta, matagal na kitang minamahal. Ramon, nakikiusap ako. Itigil mo na yung mga sinasabi mo. Bakit mahirap na hirap kang paniwalaan ako? Alam mo, Ramon, gusto na kitang paniwalaan eh. Gustong-gusto ko nang panghawakan lahat ng mga sinasabi mo. Pero, paano ko gagawin yun? Ngayon, alam ko nang ikakasal ka na. At magkakaroon ka na ng anak na kahit kailan hindi ko mabibigay sa'yo. Pero Berta, hindi ko mahal si Trisha. Isang beses lang may nangyari sa amin. Lasing lang ako noon. Lasing na lasing pagkatapos kong magpakalunod sa alak dahil sa pag-iwas sa ginagawa mo sa akin. Dahil ayaw mong maniwala na mahal kita. Berta, mahal mo rin naman ako, di ba? Sabihin mo sa akin na mahal mo ako. Ngayon din, aalis tayo sa lugar na to. Magpapakalayo tayo. Gagawa tayo ng sarili nating buhay. Yung buhay na malayo sa mga taong inuhusgahan tayo. Mabubuhay tayo ng tayong dalawa lang. Tayong dalawa lang ang magkasama, Berta. Basta sabihin mo lang sa akin. Sabihin mo lang na mahal mo ako.
Mahal kita, Ramon. Pero hindi ko kayang umalis kasama ka. Bakit? Akala ko ba mahal mo ako, Berta? Pero bakit ayaw mo ako makasama? Kasi ayoko masira ang buhay mo nang dahil sa akin. Ayokong itakwil ka ng pamilya mo at ayokong mawala ng tatay yung magiging anak mo. Kaya nakikiusap ako, Ramon. Kung talagang mahal mo ko, lalayuan mo na ako. At pananagutan mo ang magiging anak mo. Papadudod, sobrang hirap para sa akin na bitawan ang mga salitang yon. Yun ang unang pagkakataon na may lalaking umiyak sa harapan ko. At paulit-ulit na sinasabing, mahal na mahal niya ako. Yung lalaking handang talikuran ang lahat para sa akin. Yung lalaking handa akong ipaglaban hanggang sa dulo. Yung lalaki na hindi ko nagawang piliin at ipaglaban. Natapos ang pag-uusap namin ng gabing yon sa isang mahigpit na iyakapan. At yun din ang huling beses na nagkita at nagkausap kami ni Ramon. Dahil pagkalipas ng 2 araw ay nabalitaan ko na lamang na pumunta sila sa Davao kung saan ay nakatira ang pamilya ng babaeng nabuntis niya. Doon din sila nagpakasal at pagkatapos ay wala na akong naging balita pa sa kanya. Si Ramon ang huling lalaking minahal ko, Papa Dudut. At nandito pa rin sa dibdib ang pait at sakit hanggang ngayon. Nandito pa rin yung malaking panghihinayang na paano kaya kung sinubukan namin. Paano kung naging matapang ako? Paano kung nilaban ko rin siya hanggang sa dulo? Papadudot, dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko at sana po ay makapag-iwan ito ng aral kahit papaano sa mga kabarangay natin na nakikinig ngayon. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Berta. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mapagpasensya at mapagkandili ang pusong wagas kung magmahal. Ngunit napupuno rin po ito kapag paulit-ulit na binabaliwala at sinaktan. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang maabuso ng mga taong malapit sa puso mo? Dear Papa Dudut, naranasan nyo na bang makulong? Hindi sa likod ng mga rehas sa presinto ha, kundi sa responsibilidad ninyo sa inyong pamilya. Ako kasi oo, at akala ko ay hindi na ako makakawala pa mula sa aking pagkakabilanggo. Ang mga karanasan kong yon sa buhay ang rason kung bakit ako sumulat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Pero bago ang lahat ay magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jenica, 27 years old at tubong Montalban, Rizal. Nagtatrabaho ako sa isang private company sa Quezon City. Naisip kong magpadala ng istorya sa inyong istasyon upang ibahagi ang mga karanasan ko sa buhay. Sana ay may matutuhan dito ang mga kabarangay natin. Magsisimula ang lahat noong nasa high school pa lamang ako, Papa Dudut.
Sana magustuhan ni nanay itong mga binili kong pastillas mula sa baon ko. Alam ko kasi na paborito niya to eh. Iba-iba pa yung kulay ng pambalot. Nakakatuwa namang tingnan. Ayun, nandito na ako sa bahay. Andito na po ako! Oh, bakit ngayon ka lang? Kanina pa kita hinihintay ah. Ano po kasi, dumaan pa po ako sa tindahan ni Aling Sonia kasi nakita ko kaninang umaga na may tinda sila ng mga paborito niyong pastillas. Ito, kaya binilhan ko po kayo, Nay. Alam ko pong paborito niyo yan eh. Salamat. Pero akala mo ba madadaan mo ako sa pagbili niyan? Ano po? Anong ano po? May kasalanan ka pa sa akin, Jenica. Ayan oh, tignan mo. Ano, pamilyar ba sa'yo itong mga papel na to? Opo, mga test paper. Na tinago mo sa ilalim ng kama mo. Akala mo yata hindi ko makikita, no? Malas mo kasi naglinis ako ng kwarto mo kanina. Kaya nakita ko itong mga test paper na to. Bago lang to ah. Kamakailan lang. Sinadya mo ba tong itago sa akin kasi ang bababa ng mga score mo? Ano po kasi? Pasensya na po kayo, Nay. Anong pasensya? Paano ko mapagpapasensyahan tong mga to? Sabihin mo paano? Teka, kuhanin na ng card nyo ngayon, di ba? Opo. Patingin ako. Po? Patingin ako ng card mo, Jenica. Wag na wag mong itatago sa akin yan katulad ng pagtatago mo nito mga test paper na to, ha? Akin na, dali! Sandali lang po. Kukunin ko lang po sa bag, Nay. Namumuro ka na talagang bata ka? Asa na? Ito na po. Ito na po. Ay, Diyos mio. Sinasabi ko na nga ba ang bababa ng mga grado mo? Pasensya na po talaga kayo, Nay. Pero wala naman po akong bagsak. Kahit na, pasang-awa lang naman to mga grado mo. Paano hindi magiging ganito kababa mababa rin ang mga score mo sa test? Bobo ka ba? Ang sabi ko, bobo ka ba? Kasi mga bobo lang naman na nakakakuha ng mga ganitong grado. Pati na rin ang ganitong score sa test. Sobra naman po yata kayo, Nay. Sobra na kung sobra, pero may karapatan naman akong sabihin yon dahil sumobra na rin ang kabobohan mo. Bakit hindi mo tularan ng Kuya Jason mo? Sakto lang din naman po yung mga grade ni Kuya. Di naman ganun kataas, pero bakit ako lang po yung pinapagalitan ninyo? Grabe naman po kayo magalit sa akin, Nay. Wala naman po akong bagsak. Ba't nakuha mo pa talagang mga tuwiran, ha? Nagsasabi lang naman po ako ng... Kumpara naman sa kuya mo, mas marami naman siyang kayang gawin kesa sa'yo. Magaling siyang tumugtog ng drums. Kaya nga nasali siya sa banda ng eskwelahan ninyo, hindi ba? Mahusay din mag-basketball. May itsura kaya laging laman ng mga pageant. Magaling makisama, magiliw kaya maraming natutuwa sa kanya. Ay naku, ang anak kong yun, napaka-perpekto. Ikaw, sa pag-aaral ka na nga lang babawi, pumalpak ka pa? Saan ka nalang pupulutin yan pagtanda mo, Jenica? Baka walang kumpanya ang gustuhin kunin ka dahil napakahina ng utak mo. Walang-wala ka talaga sa kalingkingan ng kuya mo. Papadudot, hindi yun ang unang beses na kinumpara ako ni Nanay Irma kay Kuya Jason, pero paulit-ulit pa rin akong nasasaktan. At walang pinagkaiba ang sandaling yon. Akala ko'y manhid na ako pero naapektuhan pa rin ako ng bigat ng mga salita niya laban sa akin. Sa mata ng nanay namin, ang kuya ko na ang pinaka-perpekto. Kulang na lang ay gawin niya itong santo at sambahin. Samantala ang turing naman niya sa akin ay kabaligtaran ng mga magagandang bagay na sinabi niya sa kapatid ko. Hindi talaga patas ang tingin sa amin ang aming nanay simula pagkabata pa lamang. Ang tatay ko lamang ang kakampi ko noon pero iniwan niya ako nung naghiwalay sila ni nanay. Mas naramdaman ko tuloy na nawala na ako ng puwang sa pamilya namin dahil wala na ang nag-iisang may paborito sa akin. Fast forward. Sa kabila ng unfair treatment ni nanay sa akin ay nagsika pa rin po ako sa buhay para makapagtapos ng pag-aaral at makapagtrabaho. Pero doon pa lang pala magsisimula ang mas mabigat kong mga problema, Papadudut.
Bihira namang Pilipinas to. Ang lala na talaga ng traffic. Mas nakakapagod pa bumiyahe araw-araw kaysa sa aktwal na trabaho sa opisina eh. Wala na ba talagang pagbabago? Buti pa makaupo nga muna. Oy! Ilang oras kang nakaupo sa opisina tapos pagdating mo sa bahay uupo ka na naman. Hindi ka ba napapagod? Napapagod po, kaya nga po ko uupo. Mamaya ka na umupo. Akin na muna. Yung ano po? Tanga ka ba? Di yung sweldo mo. Baka nakakalimutan mo, araw ng bigay mo ngayon ng sweldo. Kanino ko pa iniintay yan eh. At singilan na naman sa renta. Naubusan din tayo ng gas. Naku, sumabay pa talaga. Hindi ko tuloy natapos yung niluluto ko. Anak ng lintik. Ano na? Asan na yung pera? Teka lang naman po, Nay. Kukunin ko po muna rito sa wallet ko. Naku, bagal-bagal mo talaga. Ito na po, Nay. Akin na. Anak ka ng tukneneng, bakit ganito lang? Po? Sabi ko, bakit ganito lang? Wala ka na bang idadagdag dito? Wala na po, Nay. Sagad na po yan. Kakasabi ko lang, di ba? Singilan na ng renta tapos naubusan pa tayo ng gasol. Hindi ko naman po sagot yung pagbili ng gasol, di ba? Toka po yan ni Kuya, kaya bakit parang balak niyong kunin dyan sa sweldo ko? Bakit hindi? Maliit lang din naman ang ibinigay ng kuya mo. Kaya pambili lang yun ng bigas. Wala na rin yung panggas, hindi na kasya. Di naman po yata tama na sa akin kayo maghahanap ng extra na pera. Dapat po kay Kuya. Bingi ka ba talaga o ano? Maliit nga lang ang nabigay ng kuya mo. At tingin ko, wala na siyang malalabas pa, kaya sa'yo ko na lang sana kukunin yung pambili natin ng gas. Wala na nga rin po kung malalabas, Nay. Anong wala? Dapat meron! Ha? Ano pong sinasabi niyo? Hoy, Jenica, alam naman natin na mas mataas ng kaunti ang sinesweldo mo kaysa sa kuya mo. Dapat may extra na pera ka, lalo na sa mga ganitong panahon. Yung nagkukulang ng ambag ang kuya mo. Inay, hindi naman po itong unang beses na nagkulang ng ambag si Kuya sa bahay natin eh. At saka sa lahat ng yun, palagi akong sumasagot. Akong nag-a-adjust. Kahit nga wala na sa budget ko, pinipilit kong magbigay. Pero mali naman po yata na ako lang palagi yung pinapasalo nyo. Lalo na ngayon na wala rin akong mailabas. Di rin po katwiran na mas mataas yung sweldo ko kaysa kay Kuya. Magkano lang naman yun, Nay? Teka, nanunumbat ka ba? Hindi po. Wala pong panunumbat doon. Anong wala? Iyon ang tinutumbok mo eh. Ang dami mong sinasabi. Responsibilidad mo naman talagang mag-ambag sa pamilya natin. Pero responsibilidad din po ni Kuya yun. Kaya bakit ako lang yung pinupukpok nyo, Nay? Pag si Kuya, sakto lang ang inaambag o kaya kulang, wala naman kayo masyadong sinasabi. Pero pag ako, sang katutak na sermon yung abot ko sa inyo? Aba, intindihin mo, may ibang pinagkakagastusan ng kuya mo. Nabanggit na niya sa akin na may gala sila ng girlfriend niya para raw sa anniversary nila. Magbi-beach daw. Syempre mapapagastos siya, kaya ikaw na muna ang magbigay. Pagbigyan mo na ang kuya mo, wala ka namang pinagkakagastusan eh. Tsaka, hoy, Jenica, paalala ko lang, huwag ka muna magpapamilya ha. Aha? Po, paano naman po napunta dyan ang usapan, Nay? Gusto ko lang paalalahanan ka. Kasi ang baba ng sweldo mo. Hindi ka nga makapagbigay ng sobra rito sa bahay tapos magpapamilya ka pa. Baka mapabayaan mo lang ang magiging anak mo kasi saktuhan lang naman palagi ang kinikita mo. Kawawa naman ang magiging apo ko sa'yo. Papadudot, wala pa sa isipan ko ang magkaroon ng sariling pamilya dahil sa nakaatang na responsibilidad sa aking mga balikat. Kaya madalas ay said ang pera ko at wala na halos natitira sa akin kundi pamasahe na lamang. Minsan nga ay pati yun ay kinukuha pa ni nanay kesyo nakukulangan daw siya sa ibinibigay ko. Hindi ko tuloy mapigilang mainggit kay kuya dahil kung magkano lang ang maibigay niya ay wala nang sinasabing malala sa kanya ang nanay namin. Sa bagay, ano pa ba ang dapat kong asahan paborito nga siya kesa sa akin. Bukod po sa pinansyal na aspeto ay tumutulong din ako sa mga gawaing bahay lalo na kapag day off ko. Pero hindi yon ma-appreciate ni nanay at malimit pa rin niya akong ikumpara sa kapatid ko. Kaya nga nasasaktan ako ng husto dahil akala ko ay gagaan na ang pakikitungo niya sa akin lalo't may silbi na ako sa pamilya namin. Ngunit hindi pa rin pala at sa bawat araw na dumaraan
Nadaragdagan lamang papadudot ang sama ng loob ko sa sarili kong ina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, akala ko noon ay sa mga pelikula lamang makikita ang mga magulang na may lantarang paborito sa mga anak nila, kahit na pareho naman ang galing ang mga ito sa sinapupunan nila. At nung personal ko na nga yung naranasan ay napasabi na lamang ako na nag-i-exist pala ang bagay na yon sa tunay na buhay. Kaya nga kahit ayokong mainggit sa iba kong kaibigan at katrabaho na merong mabuting relasyon, sa kanilang mga nanay ay hindi ko pa rin napigilan ang aking sarili. Tao lamang ako, papadudot, nakakaramdam ng pagkainggit, lalo't meron din namang dahilan. Sa kabila ng lahat ay nagpaka-bigger person ako. Inunawa ko ang nanay ko sa abot ng aking makakaya. At para hindi tuluyang masiraan ang ulo kakabuhat sa mga responsibilidad ko sa pamilya namin, natutuhan kong bigyan ng sarili ko ng pagkakataon na makapaglibang-libang naman. Pero hindi ko akalain na pati yun ay mamasamain pa ng magaling kong ina, papadudot. Nandito na po ako. Bakit ngayon ka lang? Sira na ba ang orasan mo at hindi mo na namalayan kung ano oras na? 12:00 na ng madaling araw ah. Alam ko naman po yun kasi di naman po sira yung orasan ko. Tingnan nyo. Bagong bili pa tong relo ko. Patingin niya ako niyan. Aray ko naman po, dahan-dahan lang, Nay. Ka talaga ng tatay mong siraulo. Bago nga tong relo mo at mukhang mamahalin pa. Kailan mo to binili ha? Sabihin mo, at magkano ang bili mo rito? Nung nakaraang araw lang. Kalma lang kayo, Nay. Mura lang naman po yan. Magkano nga? Di, 5,000. 5,000? Para sa relo? Tapos, natuto ka ng uminom ng alak? Kaya ba ngayon ka lang dumating kasi uminom ka pa, ha? Sagutin mo ako, Janica! Opo, Nay. Nagkaayaan kasi yung mga katrabaho ko na nagumimik. Sumama na po ko kasi wala naman pong pasok bukas. At magkano ang nagastos mo, ha? Po. Magkano ang nagastos mo dyan sa gimmick-gimmick nyo na yan? Maliit lang naman po. Mga 2,500. 2,500? Aba, ano maliit dyan? Marami ka nang mabibili dyan kung binigay mo na lang sana sa akin. Pati yung pinambili mo ng lintik na relo na yan. Jenica, 5,000 rin yun. Sana sa akin mo na lang ibinigay. Nay naman, palagi na lang po ba sa inyo, sa bahay o sa pamilya natin mapupuntang sweldo ko? Paano naman po ako? Paano naman ang sarili ko eh? Ako nga po yung nagpakahirap sa pagtatrabaho. Tapos... tapos ano? Ayan ka na naman eh. Hirap sa'yo, akala mo kung sino ka malaki ang sweldo kung makapanumbat. Hindi po ako nanunumbat. Nagsasabi lang po ako ng totoo. Walang totoo sa mga sinasabi mo. Puro ka lang pagmamataas. Bakit si Kuya? Ano si Kuya mo? Pag si Kuya ang bumibili ng mga bagong gamit niya, kahit na mamahalin at kahit na magkulang ang inaambag niya rito sa bahay, ayos lang sa inyo. Suportado niyo pa nga eh. Narinig ko, sinabi niyo pa sa kanya na nailibre naman niya ang sarili niya dahil nagpapakahirap siyang magtrabaho para sa pamilya natin. Ako rin naman po Nagtatrabaho rin naman po ko, Nay. Nag-aambag din ako dito. Tumutulong ako sa mga gawaing bahay pero bakit parang wala akong karapatan na bilhan ng sarili ko gamit ang pera na pinaghirapan ko? At bakit naman nasali rito ang kuya mo? Labas naman siya sa usapan. Yan ang hirap sa inyo, Nay. Pagdating kay Kuya, nagmamalinis kayo. Ano ba pinagsasasabi mo? Ang pinag-uusapan natin dito, yung pagbili mo ng kung ano-ano, samantalang malaki ang pangangailangan natin dito sa bahay. At yung pag-inom mo ng alak, kababae mong tao, lasinggera ka. Tapos ano, kasama mo mga katrabaho mo ka mo? Ilan ang lalaki sa mga yon, ha? Sagutin mo. Bakit niyo po ba gustong malaman? Sagutin mo, sabi, ilan ang kasama niyong lalaki? Ilan kayo lahat? 8 po. 3 kami mga babae at... Napakalandi mo talaga! Ano pong sinabi niyo, Nay? Saan naman po galing yan? Ano hindi ko sasabihing malandi ka? Sino bang matinong babae ang sumasama sa mga lalaki para makipag-inuman?
Wala naman po kaming ginagawang masama eh. Uminom lang, nagkasiyahan. Kahit na! Nung panahon namin, magkahawak lang ang mga babae at lalaki. Pinapakasal na agad ng mga magulang. Ganoon kami kakonserbatibo nung araw. Pero ngayon, napakawalang yanin ng mga kabataan. Jenica, ayus-ayusin mo lang talaga ha? Baka isang araw umuwi ka na lang dito sa bahay na umiiyak at sasabihin ginahasa ka ng mga kainuman mong lalaki. Kapag nangyari yun, Jenica, naku! Baka palayasin pa kita sa pamamahay natin. Papadudot, pakiramdam ko ay wala na akong karapatang magsaya dahil lamang sa hindi pareho ang nararamdaman namin ng pamilya ko. Lalo na ng nanay ko. Yun bang dapat kung malungkot at miserable sila ay ganoon din ang maramdaman at estado ko sa buhay. Kaya nga sakal na ako ng mga panahong yon. Pakiwari ko ay sarili kong pamilya ang pumapatay sa akin. At pag hindi ako gumagawa ng paraan upang kumawala sa kanila ay baka tuluyan na akong masiraan ng ulo. Kaya nga para hindi mangyari yon habang meron pang natitirang kaunting pagkatino sa isipan ko at pag-asa sa puso ko, ay nag-decide akong planuhin ang pagsasalba sa aking sarili. Hindi madali para sa akin ang bagay na yon dahil nga mahal na mahal ko ang pamilya ko. Kahit na hindi kami pareho ng nararamdaman sa isa't isa. Pero ginawa ko pa rin at bilang unang hakbang ay kinausap ko nga si Kuya Jason Papadudut. Kuya Jason, pwede ba tayong mag-usap? Hindi pa ba tayo nag-uusap? Ayun kinakausap mo na ako. Bakit ka pa ba nagtatanong? Seryoso ako. O bakit? Seryoso rin naman ako Itong mukhang to, mukha ba nagbibiro? Tungkol ba kasi saan ang gusto mong pag-usapan natin? Parang biglaan naman yan. Ano kasi? Matagal ko na tong pinag-iisipan. Tapos, nitong nakaraang gabi, nakapag-decide na ako na gusto ko na talagang gawin yung bagay na to, kuya. At kailangan mo tong malaman. Teka, ano yan At saka, bakit kailangan ko malaman yan? Dahil magkapatid tayo. Ano nga kasi yun? Dami pang paligoy-ligoy Kuya, gusto ko nang umalis sa bahay natin para bumukod. Seryoso ba yan? Oo, seryoso ako. Kaya mo na ba sarili mo? Oo naman. Malaki na ako. Hindi na ako bata. Tsaka, naipon din ako. Talaga? Magkano? Ha? Magkano ipon mo? Kasi, utang ako. Ha? Bakit naman kita pauutangin? Magkapatid kasi tayo, tsaka kailangan ko kasi ako na yung alis ng bahay natin. Teka, anong sabi mo? Magpapakasal na kami ng girlfriend ko at gusto na naming bumukod ng bahay kaso kinulang yung pang-down namin dun sa rerentahan naming apartment sakto, nabanggit mo may ipon ka kaya ayun. Utangin mo muna ako. Huwag ka na umalis sa bahay natin kasi walang kasama si nanay pag umalis ako. Kawawa naman yun. Bakit ka pa aalis? Dito na lang kayo tumira ng girlfriend mo sa bahay. Ako na lang ang aalis, kuya. Hindi pwede kasi ayaw ng girlfriend ko na makisama sa biyenan niya kaya gusto niya bumukod kami. Saka gano'n naman pag mag-aasawa, di ba? Dapat naman talaga nakabukod. Wala ka pa namang asawa kaya ikaw ang wag umalis. Maawa ka naman sa nanay natin pag iniwan mo siya mag-isa. Gusto mong maawa ko kay nanay. Sa akin ba? Naaawa ka? Ha? Kuya, alam mong hindi mabuti ang pakikitungo sa akin ng nanay natin. Naririnig mo at nakikita mo kung paano niya ako tratuhin, di ba? Kulang na nga lang, isuka niya ako sa pamamahay natin Kulang na lang palayasin niya ako. Di lang niya magawa kasi nakakapag-ambag ako ng pera. Sa ating dalawa, kuya, ikaw ang mas paborito niya. Kaya bakit ako yung kailangan maiwan dito sa bahay para samahan at alagaan siya? Hindi lang naman ako ang anak niya. Hindi ka rin naman talaga marunong umintindi, Mag-aasawa na nga ako at ayaw na mapapangasawa ko na makisama kay nanay. Baka araw-araw mag-away lang sila Maging sakit ko pa sa ulo.
Ikaw na wala pang asawang dapat umintindi sa sitwasyon. Saka anong kinalaman ng trato ni nanay sa'yo at pagiging paborito niya sa ating dalawa? Hindi ko naman kontrolado isip nun. Alam mo, kung gusto mong umalis, di umalis ka. Iwan mo si nanay. Pabayaan mo siya. Wala kang konsensya. Wala kang pagmamahal sa magulang mo. Ako pa talagang walang konsensya at pagmamahal sa magulang natin, ha? Bakit? Sino pa ba? Alam nga naman ako. Basta pautangin mo ako. Papadudot, wala akong nagawa nang magdesisyon si kuya na umalis sa pamamahay namin kesyo gusto na raw niyang mag-asawa. At bilang nag-iisa na lamang niyang kapatid ay ako ang naiwan sa bahay para alagaan ng nanay namin. Simula noon ay pakiramdam ko ay lalo akong nawala ng kalayaan na gawin ang mga bagay na gusto ko dahil nakabilanggo ako sa mga responsibilidad sa pamilya namin na ako lang mag-isa ang pumapasan. Hirap na ako, Papa Dudut, pero gusto kong humingi ng saklolo pero wala akong mahinga ng tulong. Noong kami na lamang dalawa ni nanay sa bahay ay lalo kong naramdaman ang pag-ayaw niya sa akin. Pero kahit na ganon, ay hindi ko pa rin siya magawang iwanan kagaya ng ginawa ni kuya. Matanda na kasi noon si nanay at madalas na ring magkasakit. Hindi ko maatim na pabayaan na lamang ang nanay namin dahil mahal ko siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudo, tulad ng sinabi ko ay mahal ko pa rin si nanay kahit na halata namang hindi niya ako mahal. Inaasikaso at inaalagaan ko pa rin siya sa abot ng aking makakaya. At kahit na si Kuya Jason ang paborito niya ay hindi na ako nagdamdam masyado. Sa halip ay hinayaan ko na lamang siya sa gusto niya dahil alam ko na hindi ko na mababago ang isip niya. Ginawa ko na lamang ang papel ko sa buhay niya bilang isang anak. Nagtrabaho ako ng mabuti at nagbigay ng sweldo sa nanay ko. Tumutulong sa bahay namin pag day off kahit na paulit-ulit niyang sinasabi na hindi niya kailangan ang tulong ko. Sa kabilang banda ay ramdam ko na kailangan talaga ako ni nanay. Lalo pa noong biglaan siyang na-stroke, Papa Dudut. Ano ba yan? Adobo? Ang putla. Kulang sa toyo, mukhang matabang. Oh, bakit? Nasa stress lang po ako. Stress. Sabihin mo, sa akin ano? Sa sitwasyon po. Sorry na, hindi ko lang mapigilan eh. Pagod lang din po ako ngayon dahil maraming ginawa sa opisina. Tapos ayaw nyo pang kumain eh. Sabi sa akin ng bantay nyo kanina, wala rin kayo halos kinain. Sumpungera talaga yun. Pinsan mo. Ako po nagtanong sa kanya tungkol sa inyo, Nay. Kinamusta ko po kayo. Tsaka bakit ba kayo nagagalit sa kanya eh? Siya na nga yung nagmamagandang loob na bantayan kayo. Hindi ko naman kailangan ng bantay. Kaya ko naman ng sarili ko. Kalahati lang ang paralisado sa katawan ko. Nagagalaw ko pa ang mga kamay ko. Nakakapagsalita pa ako. Hindi pa ako imbalido. Nay naman eh. Kuya mo na lang sana ang kasama ko. Sana siya na lang din na nag-aalaga sa akin. Yung nagluluto ng pagkain ko. Mas masarap pa siya magluto. Kumpara sa luto mo na hindi maintindihan ang lasa. Wala na nga po si Kuya. Umalis na rito sa bahay natin kasi nag-asawa na, di ba? Kaya nga sana nandito siya. Bakit ba panay kayo hanap kay Kuya? Andito naman ako para alagaan kayo. Panay kayo hanap sa wala simula nung na-stroke kayo. Mabibilang na lang sa kamay ko sa daliri yung mga pagkakataon na binisita nila kayo rito sa atin. Basta. Mas gusto ko ang kuya mo. Kung meron lang talagang pagpipilian.
Hindi ikaw ang gusto kong mag-alaga At sa sa tingin akin. ninyo, gusto ko na ako mag-alaga sa inyo? Anong sabi mo? Nay, sumusobra na po kayo eh. Kung makapagsalita kayo, parang wala na akong ginawang mabuti sa pamilya natin, no? Lagi niyong pinamumukha sa akin na wala akong silbi, na kulang ang mga effort ko, na palagi na lang si kuya ang magaling at nakakalamang. Lagi niyo na lang akong kinukumpara sa kanya. Anak niyo rin naman ako, di ba? Bakit, Nay? Bakit kayo ganyan sa akin? Bakit pagdating kay kuya ang bait-bait niyo? Tapos sa akin hindi? Sabihin niyo, Nay, bakit ba? Mas mahal ko ang kuya mo kesa sa'yo. Ano magagawa ko? Tsaka kahit anak kita, kahit nang galing ka sa sinapupunan ko, hindi kita ginusto. Ano po? Ayoko nang magkanak pa kami ng tatay mo. Dahil ilang beses na ako nakunan pagkatapos ng kuya mo. Pero mapilit ang tatay mo. Makulit. Kahit ayoko na, sige pa rin. Nung nalaman kong buntis ako sa'yo, pinagsamantalahan ako ng tatay mo. Pinilit niya akong buhayin ka dahil gusto pa raw niya ng isang anak. Kaya kahit ayoko, kahit natatakot na akong mabuntis at manganak, wala akong nagawa kundi sundin siya. Mas takot ako sa galit ng tatay mo at sa pwede niyang gawin. Paano kung patayin niya ako? Yung bata-bata pa ng kuya mo. Kaya po ba wala kayong kaamor-amor sa akin dahil sa kasalanan sa inyo ni tatay? Oo. Tapos nakuha pa niyang mambabae. Iniwan niya kayo sa akin. Ikaw! Iniwan ka niya para buhayin ko. Kapal ang mukha niya. Kaya hindi mo ko masisisi kung bakit ganito ko makitungo sa'yo. Pag nakikita kita, naaalala ko ang mukha ng taong nanamantala sa akin. Nanloko at nangiwan. Pakiramdam ko, hindi talaga siya nawala. At nabubuhay siya sa katauhan mo. Papadudot, yun pala ang dahilan kaya hindi ako mahal ng nanay ko. Pero maling-mali naman na isumbat niya sa akin ang kasalanan sa kanya ng aking tatay. Hindi ko rin naman ginusto na mabuhay at ipanganak sa mundo. Kung may pagpipilian lamang ako, kung alam ko lang na magiging miserable ang buhay ko sa mga kamay ng nanay ko ay hindi na lamang sana ako isinilang noon. Sana ay namatay na lamang ako sa sinapupunan ng nanay ko. Nagpatuloy ang hindi magandang trato sa akin ni nanay kahit na ginagawa ko naman ang lahat para alagaan siya, irespeto at unawain. Gabi-gabi ay nagdarasal ako sa Diyos. Nahawakan niya ang puso ng nanay ko para magbago ito. Pero imposible na yatang mangyari yon dahil sa kabila ng karamdaman ni nanay ay mas naging malala pa ang trato niya sa akin. Sa katunayan ay nagawa na rin niya akong saktan kapag inis na siya. Bagay na hindi ko kayang tiisin, papadudot. Doon ko na naisip ang isang bagay na ni sa hinagap ay hindi ko akalaing magagawa ko sa kanya. Dinala ko si nanay sa apartment ni kuya tulad ng palaging bukang bibig niya na mas gusto niya na si kuyang mag-alaga sa kanya kesa sa akin. Bukod doon ay dala-dala ko rin ang iba niyang mga gamit, damit at gamot. Nagpatulong na lamang ako sa pinsan ko para madala siya sa nirerentahang apartment ng kapatid ko. Naggulat na gulat sa pagdating ko.
Kuya, iiwan ko na sa pangangalaga mo si nanay. Ano? Sisiraan ka na ba ng ulo? Oo, sirang-sira na dahil kahit anong gawin ko. Kahit na nagpakabuti akong anak, maging maunawain, gawin ang lahat para makuha ang loob ni nanay, kulang pa rin. At kahit kailan, hindi ako magiging sapat sa kanya. Abot langit ang galit sa akin ni nanay, kaya galit na rin ako sa kanya. Tsaka ikaw naman ang palagi niyang hinahanap eh. Grabe. Naaaning na ako sa kakapakinig sa iyak niya na sana raw ikaw ang nag-aalaga sa kanya sa bahay. Kahit na nandun naman ako. Kaya oo kuya, sirang-sira na ang ulo ko. Hindi ko na alam kung saan lulugar sa pamamahay natin at sa buhay niya, kaya ayan. Tinupad ko na yung matagal niyang hiling. Dinala ko siya rito sa bahay niyo para maalagaan mo. Para namang hindi yata tama yung gusto mo mangyari, Jenica. Di mo pwedeng basta-basta iwan dito si nanay at… At bakit hindi? Nanay mo rin naman siya, di ba? Anak ka rin niya. Paboritong anak ka pa nga eh. Oo nga, pero… Basta. Iiwan ko na siya sa'yo. Aalis na ako sa bahay natin at magpapakalayo-layo. Kuya, pagod na ako. Pagod na akong makisama sa tao na hindi naman ako minahal. Na hindi naman ako tinuring na anak. Pagod na akong magsakripisyo, umunawa at makulong na parang isang bilanggo sa responsibilidad para sa pamilya natin. Samantalang ikaw nagagawa mo lang ang gusto mo. Dapat nga matuto ka ring alagaan si nanay eh. Dahil nagawa ko ng parte ko sa kanya bilang anak niya. Jenica naman! Wala akong alam sa pag-aalaga kay nanay. Problema ba yun? Di alamin mo. Ikaw nang bahala. Diskartehan mo na, total. Lagi namang sinasabi ni nanay na magaling ka. Di patunayan mo. Ipakita mo sa kanya. Kasi ako kuya, nagawa ko na yan eh. Hindi nga lang niya na-appreciate, kaya ayoko na. Suko na ako. Panahon na siguro para unahin ko naman yung sarili ko. Marami rin kasi akong gustong gawin eh. Marami akong mga lugar na gustong puntahan pero hindi ko magawa dahil nakatali ako kay nanay. Wala naman sanang kaso na alagaan ko siya kung naging maayos lang din ang pakikitungo niya sa akin eh. Pero sa araw-araw na lang na ginawa ng Diyos eh. Palala na ng palala si nanay. Nananakit na siya, kuya. Lalo na pag naiinis siya sa akin. Tingnan mo to. Oh, tingnan mo tong braso ko. Ang daming kurot at pasa mula sa mga hampas niya. Sumusobra na siya, kuya. Pagod na akong pakisamahan at tiisin yung ugali niya. Kahit nanay pa natin siya, ayoko na. Kaya kuya, ikaw nang bahala sa kanya. At saan ka naman pupunta? Sa malayo. Sa lugar na hindi ninyo alam para hindi nyo na ako mahahanap. Papadudot masama na akong anak kung yan ang tingin ninyo sa akin dahil sa pagtatakwil ko sa sarili kong ina. Ngunit kung hindi ko po yun gagawin ay baka matagal ko nang kinitil ang sarili kong buhay sa pagtitiis na pakisamahan siya. Sobrang sirang-sira na talaga ang mental health ko at anumang sandali ay baka mabaliw na ako. Aaminin ko na hindi rin naman madali sa akin na umalis pero kailangan ko namang salbahin ang sarili ko. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin akong umuusad sa buhay ko kahit na may mga gabi na bumabalik sa aking alaala ang sakit na dulot ng mga naranasan ko sa buhay na kagagawan ng sarili kong ina. Ngunit tuwing sumasapit ang umaga ay patuloy pa rin po akong humahawak sa katiting na pag-asa sa puso ko na magiging maayos pa rin ang lahat-lahat. Kaya nga bilang unang hakbang, papadudot ay sumailalim ako ngayon sa counseling. Ang hiling ko na lamang ay mapagtanto ng nanay ko ang kamalian niya sa akin. Dahil mali pa rin na sisihin niya ako sa kasalanan na nagawa sa kanya ng tatay ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, papadudot.
Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa inyong programa ang aking kwento. God bless and more power po sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Jenica. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.